President. Ngunit wala lang pinagbatas sa puri paglati pagdakila ay sa ating pinakamamalapay Susan President at all honor. Dupli paggalang at pagrespeto po maminamahal sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay sus, sa ating kagalang-galang Banista Pagpuruwi na Salvador President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Kumon, Alveda President, sa kanilang mga niwang turo at aral manimahal na kailanman ay hindi natin na malilimutan. President, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang balang na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ministeryong ito, President, ito maminamahal, tumubo yung ating pananampalataya natin sa ating pinakamamalapay sa President. Dito po nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang karamdaman, niligtas ang bigat at problema sa mga oras na maminamahal, tayo pinagpapalan at kinakahabagan at binibiyayaan ng ating pinakamamalapay sa President. Nagpapabuti tayo maminamahal ng magandang umaga na po to the whole family of million children, President, maging sa lahat ng kanilang mga kapuapuhan, President, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved na pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kabubinyer, katuwang ang kanyang mahal na anak, beloved si Rebanye, President, maging sa lahat maminamahal ng kanilang mga kasama kapiling at mga beloved pastoral workers, and President, sa lahat maminamahal ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapay Jesus, and President, sa ating mga beloved choir, President, ating beloved instrumentalist, sa maminamahal of the church, and President, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved na kapatiran, datihan man, baguan, President, at sa ating mga naabot at nakakarinig ang tiro sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay President, maging sa lahat maminamahal na nakaantabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, President, especially sa mga baguhan po na idinaragdag ng ating pinakamamalapay na nanonood po ng ating live webcast, President. Magandang oras po niya sa inyo muli. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay President. At narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng pananambahan ng ating pinakamamalapay President. Ito po ay araw po ng Sunday, maminamahal ating General Service, President, na muli niyo po masasaksiyan, maminamahal ang mga pag-aawitan, maminamahal ng mga masayang uwitin at mga malumanay na uwitin, President. Sa bagay na yan, natin pong inimbita ng pinakalamay sa pasensya ng ating pinakamamalapay Jesus ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya natin sa lampay Jesus, President. Sa pagpatuloy magawain, masaksin niyo rin po, maminamahal ang mga pinagpalang mga beloved kapatiran na mapipili, maghahayag ng kailang mga buhay yung panotoo, kung paano po kumilos ang ating pinakamalapas sa kailang buhay, nagbagong kailang buhay, pinagaling sa malubhang karamdaman, nilutas ang bigat ang problema sa morso, sila pinagpapala na sa portion po ng pagpatotoo, maminamahal dyan yung po maririnig yan, President, kung paano po maminamahal, kumilos ang ating malapas sa kailang buhay, nagbagong lang buhay, pinagaling sa malubhang karamdaman, President, na rin maminamahal sa portion po ng pagpatotoo, dyan yung po maririnig yan, President. Sa papatuloy gawain, maminamahal, na rin din po, maminamahal ang mga pinagpalang mga awit sa ating malapay simula sa ating beloved adults choir, ating beloved children's choir, beloved youth and singles choir, ating beloved finest choir, na muli natin maminasakan ng papuring awit, maminamahal ay ating muling dadamahin ang pinakanamarit sa albar presensya ng ating pinakamamalapay President. Sa papatuloy paggawain, yan po maminamahal ang President pinagpalang mga ngaral na mapipili po, pagpapaliwanag po patungkol po sa ating mga ipinagkakalob nating mga kasambahagit handog President, na ito may minamahal, sinusubok ng ating lahat ang ating mga pag-ibig sa ating kung saan tayo katapat na umiibig sa ating pinakamalapay sa ating pagkakalob ng kasambahagit handog President, na rin na may minamahal na pinangako rin ng ating malapay sa bagay na ito, ang triple blessing, lalo tigit ang palang spiritual President. Ang huli, maminamahal, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamamalapay Jesus, President. Sabi nga yung panglikod, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain, bumubusog yung ating physical pangatawan, President, lumalakas tayo, maminamahal, kinakailangan din po maminamahal, kumain din tayo ng salita ng Diyos. Yung pagkain salita ng Diyos, President, yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating bahay-sambahan, ating chapel, President, sa ating pastoral house, maminamahal, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, maminamahal, dala-dala po natin yan, President. Ipinamumuhay po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, President. Yan yung pagkain spiritual ng mga Kristiyano, President. Nasabi pa nga natin malapay Jesus, President, na wag daw natin pabayaan itong pagkakatipon na kagaya ng galing ba, kundi lagi tayong mag-aral ng sa malas na malapit ng araw, President. Yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus, President, na rin maminamahal, hindi naman po lingid sa ating maminamahal na talagang ating panahon, President, talagang paiba-iba, maminamahal, dumarating yun tayo maminamahal na sobrang init, President,
minsan bigla na lang uulan, maminumhal, at ang iba ay talagang nagkakaroon ng baha, maminumhal, katulad ng mga nakaraang linggo. Praise God. Talagang dumanas tayo, maminumhal ng grabing ulan, maminumhal. Ngunit pasalamat tayo sa Panginoon, praise God, bagamat meron tayong Super El Nino, maminumhal. Ngunit nandyan, maminamahal ang kapangyarihan ng Panginoon, praise God, hindi natin mapipigilan. Maminamahal, grabing pag-ibig niya sa bawat isa sa atin sa lugar na ito. Maminamahal, bagamat dumadanas ang iba na grabing kainitan, maminamahal, nasusunog ang kanilang mga kabundukan, praise God, maging sa kanilang lugar na kinatatayuan, maminamahal, ay nasusunog po, maminamahal, praise God. Ngunit sa ating lugar, maminamahal, na grabing pag-iingat at pag-ibig ng ating malapayan sa praise God, na nantili, maminamahal, dumadanas tayo ng sabi nga yung maminamahal yung panahon na talagang sabi nga payapa ang bawat mga anak ng Diyos. Praise God. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayan sa praise God, na talagang nariyan maminamahal ang misang kaguluhan, maminamahal, laganap na naman ang gera. Praise God. Nariyan maminamahal na ang iba ay dumadanas ng grabing pagyanig ng lupa, maminamahal, yung lindol na tinatawag, praise God, sa iba't ibang dako na iba't bangsa, maminamahal, talagang nararanasan po nila libo-libo, maminamahal ang mga tao, maminamahal na nawawala, maminamahal, pero wag tayong magugulan sa mga bagay na yan. Sabi nga, wag tayong magulmahanan sa lahat ng mga bagay na yan, dahil tanda lamang yan, praise God, na talagang malapit na talagang pagbalik ng ating pinakamamalapayan sa praise God. Alam niyo, maminamahal, ang ibang lingkod, maminamahal, nakaraang sa aking pag-scroll, maminamahal, sa aking YouTube, praise God, talagang nariyan, maminamahal, yung ating oras daw, maminamahal, ay sabi nga maminamahal kung 24 oras, maminamahal, na meron tayong oras, praise God. Ngayon, 23 na lang, maminamahal. Ibig sabihin, bumibilis po yung ating orasan, maminamahal, maging ating mga dalubhasa sa mga siyensya na yan, maminamahal. Alam po nila, praise God, yung pag-ikot ng mundo ay napakabilis na, maminamahal, praise God. Tanda lamang, maminamahal, na nalalapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamahal, praise. Kaya anong gagawin ng lahat ng mga anak ng Diyos, praise God, tuwing araw ba na gawain, maminamahal, praise God. Hindi lamang po ating Sunday service, maminamahal. Meron tayong Wednesday service, maminamahal. Meron tayong Friday, praise God. Sabi nga, maminamahal ng salita ng Diyos, praise God, 6 na araw na binigyan tayo, maminamahal. Ngunit kapitong araw, praise God, ay Sabat sa ating pinakamamalapayan. Sabi nga niya, wala tayong gagawin, maminamahal. Maging ating mga bakahan, maminamahal, walang gagawin, praise God. Kundi po na rin, maminamahal, ibigay natin yung ating buhay, praise God, sa araw na yun para sa ating pinakamamalapayan, praise God. Narito, maminamahal, ating Sunday service, maminamahal. Hindi naman tayo 24 oras na magsasamba sa mga oras to. Kaya wisdom from above, maminamahal, yung pinagkaloob ng ating malapit sa ating kagalang-galang balisa Pastor Willie Salambidang, praise God. Nagkaroon tayo ng banal na gawain ng 3 beses tuwing araw, maminamahal, tuwing linggo, praise God. Wednesday hanggang Friday, minsan maminamahal, ating Sunday, praise God. Nandun maminamahal, kung kukwentahin po natin, maminamahal yung oras na yun, kulang pa yun, maminamahal, 22 oras lang yun, praise God. Wala pa sa isang araw yun, praise God. Ngunit maminamahal, meron tayong mga Bible study, maminamahal, kaya doon maminamahal, nakukumpleto yan. At yung pagpupuri natin sa araw-araw, praise God, sa ating mga tahanan, maminamahal, kaya nakukumpleto po yung 24 hours, maminamahal, yung isang buong araw, maminamahal, na pagpupuri, pagsamba sa ating tuwing linggo, linggo-linggo, maminamahal, praise God. Sa sabong maminamahal, nandun maminamahal sa ating pagpupuri, praise God, nandun sa ating mga Bible study, maminamahal, pag tayo mag-focus, praise God, at ma-complete po natin yung 24 hours na yan. At mahigit pa, maminamahal, grabing pagpapala, nagsusumaga ng pagpapala, na sumasaga ng pagpapala na nagagaling sa ating pinakamamalapayan Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayan sa praise God. Kasi sa oras sa maminamahal, hindi ko rin masyadong kapaba nating pag-MC, mas the best, maminamahal, mas mainam, maminamahal tayo, maminamahal, praise God, ay maagang magpupuri sa ating malapayan sa praise God, upang sabi nga, sumasagana tayo sa biyaya at pagpapala, maminamahal, dahil dito nalulugod ang ating pinakamamalapayan sa praise God. Sa oras sa maminamahal, sa lahat ng narito na, tayo po maminamahal, ang iba'y lumuhod, ang iba'y tumayo, praise God, at magtaas tayo ng 2 kamay din bilang tandang pagsuko sa ating malapayan sa praise God, at manalangin tayo ng time team sa ating pinakamahal pa si praise God. Hallelujah. Manalangin tayo. Hallelujah. Dakila pagpala po ng mga Diyos sa atong porsyal kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras sa malahating pagdating ng aming beloved kapatid na rin pinag-iingatan po sa kanyang paglalakway. Maraming salamat po malapay. Narito kami sa iyong balarapan. Kami po yung nagkasama-sama, nagkatipon-tipon na rin na papakumbawa, minagabag kaparoon sa pagkulang pagkakamali. Sama kami na nga sumuha ng bawat at kulang kasala, patawarin mo kami malapay. Sugasama kami ng idugo na umagos ng karos ng Kalbaryo. May sampadin dinalain po namin sa pagkalatang panalangin at bungat panalangin namin kagalang-galang balang sa Pastor Will. Sabi na malapay sila nga sa mo pong bayog doon sa aming
sasagwang banal na gawain mo mahal po sa aming pag-MC o pring-pring pag-awit ang medyo porsong solimsong. Darin sama mo kami sa bawat bugburi, malapay sa ibu sa pinakamablis sa presensya sa aming galitan. Dito kalakasan po na sa paglilingkod sa iyo. Lahat niyo po, lang isa mo rin po mahal po sa pinagpalang mapipili na maghahayag ng mga buhay na pato aming balabod kapatiran. Malapay sa iyo, paano ka kumilos ka ng buhay, nagbago ka ng buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa bigat ang problema, sa moros sila pinagpapala na. Darin malapay sa bawat ipapatutuon nila, i-anoint mo, malapay sa pangsalat ng makikinig, lalo na sa mga baguhan po namin na nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to na dinaragdag po, malapay sila rin po yung makumberte at meron pong mabanalagawan malapit sa sila dumuroon upang sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Narinig po lang isa mo po ang mga pinagpalang mga awit na simula sa ating beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singers choir, beloved finest choir. Sa kanilang papuring awit iaalay sa iyo, malapay sila rin i-anoint mo upang muli na po naming madama ang yung matamis sa malapay sa aming galitan. Malapay sila rin po lang isa po mga pinagpalang mga ngaral mapipili na papaliwanag po sa patungkol po sa pagkakalob ng makasambahagit handong persikal bumigay talata ng kanilang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyano na rin hindi pa nakasunod sa bagay nito mahipong kanilang puso upang na rin matanggap po nila ang triple blessing lalo tigit ang palang spirito na rin lang sa mga huling ito balgawain pangangaral balisilta ikaw bumigay ng misahe ng pag-aaralan sa hapong na yan malo sa bawat ikatadag ng bawat mananampalat sama mo kami sa iyong balgawain sa simulain hanggang sa matapos ang balgawain tagalang kalakasan kagalakan na nagbumula sa iyo na rin din po malapay sa hallelujah na rin paano po kami iningatan pinarating malhati sa balgawain ganito po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas sa binangga sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras to lalo sa mga kapatiran po namin maglalakbay na rin lusong sa baha ang iba malapay sa na rin hallelujah na malapay sa may mga dalang sasakyan ang iba yung naglalakad ang iba yung mamasahero pakaingatan po sila paratingin ng malhati sa balgawain malapay sa sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pagkalatan buhat panalangin na magkagalang-galang sa Pastor Willis na binabanyo. Kasout! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa minamahal na yung puri sa Lord, praise God, hallelujah. As we got a million spirit within us, as we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came, will be blessed because we came. As we got a million spirit work within us, as we got a baby glorify you. And knowing well that my heart begin to worship His Lord will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord, greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo
mo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang ba ng buong Diyos, dakilan sa lahat, dakilan sa lahat. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kakbayan. O Jesus, dinatalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, buhay ko magnawakas, at ako'y iyong dinawang. Hiwanang busa't hiram, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dinatalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be sad in spite of long, as I won't let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Crying Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. But truth's word of stories and stand. If I'm for the Lord, who cares? Who will be my burden share? None but thee, the Lord, and none but thee. Just a closer walk with thee, just a closer walk with thee. Crying Jesus, hear my plea, oh Lord.
walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. When my feeble life is so time for me will be no more. Guide me gently, safely on to that kingdom show, to that show. Just a closer walk with thee, just a closer walk with thee. Granted Jesus in my plea. Daily walking close to thee. Let it be the Lord, let it be. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet old spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kind is better than love. The loving kind is better than love. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. The loving kind is better than love. I'll lift my hands up unto that name, Lord, hallelujah. I'll lift my hands up unto that name. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. I'll lift my hands up unto that name. I'll live for those Jesus day after day, Lord, hallelujah, hallelujah. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet old spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto that day. I'll lift my hands up unto that day. My lips shall praise thee, as well I'm blessed thee. I'll lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll do sick home dance me, and the world's I'll go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, it's everything to me. I'll do sick home dance me, and the world's I'll go. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living,
It's everything to me. I'll just keep trusting my Lord and say won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song. Don't storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord and say won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. He's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus,
walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had been sweet and saved my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm now it's different. So different now. Once I was lost and sin, I have been sweetened to save my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different. So different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole, said on Him to be whole. But Jesus rescued. Now it's different. So different now. You lay your hand in mine and hold her hand. Lead you walk in the four hands on the prairie. Lord, you who for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you do for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You touch the cloud, made the rain. From the rain you made the sea. From sea formed the clouds, give us a life about them. You are the earth in the sky, in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You touch the cloud, made the rain. From the rain you made the sea. From sea formed the clouds, give us life about me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From sea formed the clouds,
Give us a life about the thing you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise His hand on. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your creations from Hades past, and now it choose me. Jesus, there's Jesus, who promised to guide those people. Jesus, there's Jesus, who promised to guide me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan, who clothes this will be. Jesus, there's Jesus, who promised to guide those people. Jesus, there's Jesus, who promised to guide me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down by one room and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down by one room and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, save a little spot, heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can know, it's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. At the so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking humans long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, forgive me that I'll pass the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise you, Lord, who keep me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Bring us love, the word that He gave me sad. Those you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting love. Bring us love, the word that He gave
peace and those you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting life. Because love the word that He gave, peace and those you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Him. Let me the peace and hating strife over me. In another way, on deep in shame. In another way, on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and hating strife over me. Show me thy ways, thou ways so long. Teach me thy paths, thy paths so long. Yes, Lord, hallelujah. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and hating strife over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and hating strife over me. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. And sitting over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's no Zion, sign the Lord and see it, oh the great King. So Zion, sign the Lord and see it, oh the great King. Who great is the Lord, and His greatly to be praised. And city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth.
He's the Zion beside the Lord sea. Oh, the great King. He's the Zion beside the Lord sea. Oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand, only do it want to stand. Lamb, blessed be His clothes they wore, heaven, and let a Hoover be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand, only do it want to stand. Lamb, blessed be, go stand boy, heaven, and let a whole bird be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand, only do it want to stand. Lamb, blessed be His clothes they wore, heaven, and let a Hoover be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Wherever to Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning I will read my prayer, and to Thee and will look up. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Wherever to Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning I will read my prayer, and to Thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep
Oh, inside, just as she, oh, inside, created be happy, oh, who can help you and spirit, we that be created be happy, oh, who can and renew and spirit with envy. Oh, can't stay that away from thy presence so long, and take the night of Holy Spirit from me. Restore and to be the joy of my salvation, and bring you and spirit with envy. Create and be happy, oh, who can and bring you and spirit with envy. Create and be happy, oh, who can and bring you and spirit with envy. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take the out of Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and bring you and spirit with envy. All over the world, that spirit is moving. All over the world, that's the prophets and would be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. Hence the waters over sea. Right here in this place, that spirit it's a movie. Right here in this place, hence the prophets that would be hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. Hence the waters go and see. Deep down in my heart, that spirit, it's a moving. Deep down in my heart, as the prophets that would be hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters go and see, I do surely know that I've been born again. I do surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play, but this one thing I'm surely know, that I've been born again. I do surely know that I've been born again. I do surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play, but this one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky is so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus.
What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, as for me, I will behold thy face and right instance. I will be satisfied with all the greater light. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all the greater light. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, hinasam mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw sa'y kapiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you. My bright, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's potence will let Him. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will let Him. The promise glory, ever living story, my God and Savior's King, and Jesus is there. For He that made whose soul and resurrection, a man of sorrows and I. Oh, He is Lord, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will let Him. There was something I may not know. There are some place that I can go. Oh, but I am sure on this one day my God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, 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 real. It's real in my soul. My God is real, who He is once and made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks beat out, some folks be scorned. All can go on and leave me alone. Oh, but as for me, how they can spark. My God is real, for I can feel
deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He has once made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He has once made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternal. His Lord, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me. Eternal, His Lord, hallelujah. Worth then, for I was a sinner. My destiny then was to burning you, but Jesus came to me, and He had saved me. Now I am free from the burning hill. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing word I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing word I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to be. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do.
and I will go. Yes, I will go where you want me to go. Who you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. To just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is it, and so we're together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting pangyayari, mayroong di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magagawa natin ang lahat, halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magkagawa na magsalamat. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alangan sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magkagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magkagawa na mag-isa lamang. Kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name.
come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our King. Oh Lord, who is the coming? Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm British, victory, glory, glory. We hallelujah, yes, so. And I'm gonna be, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat sabi ng praise the Lord. Yan, praise God. Tapos sa may mahal, ang papuringan mo sa iyong awitin sa ating pinakamamalapit sa praise kasama sa may mahal. Tayo mo padulin sa lugawan ng praise God. Tabi dadako na sa ating mga malumanin na awitin. At tabi dadalhin po natin beloved elder, ni brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamalapit Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved Father John Aquino. Amen. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin muli mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilat mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo.
Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa Malapinoon. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, kami nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan. Malapinoon, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, nagawa, mga bagay na hindi po kalugod sa iyong banal na harapan, mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong abang lingkod, Malapinoon, gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala, maging mga papuring awitin, Malapinoon, langisan mo po ito, Malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo, Malapinoon, kami, hallelujah, kumilos ka po sa aming kalagitnaan na ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Salamat ang aking alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin.
Ikaw ang Diyos na aming gabay sa talangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay sa talangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay sa talangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay sa talangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay sa talangin, aawitin kadakilaan mo sa amin.
Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang bigaw. Hindi alam ang patutunguhan at sa'yo pagbabalik. Bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama.
hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Ng aking ay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa parihin mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man, nagsintayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo, alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man
Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang unang pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang unang pupurihin kita. Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lupay, naroon siya't lumanamay. Ang Panginoon naman kailan sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't lumanamay. Ang Panginoon naman kailan pa man, biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang Panginoon di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba,
Di tulad ng iba. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y hinaligdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon,
sa lahat ng panahon, gamitin mo. Mula nang ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Mula nang ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin ko. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad mo ay inibig.
pag-ibig ko, sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhin ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko. Sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Kung aking balikan ang dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, ulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhin ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko. Sa
iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ko'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ko'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ko'y isang mahina, hallelujah, Panginoon, kami tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa ngalan mo. O'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Kung aking balikan
ang dati kong kalagayan. Buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ng dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Uy, isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Tulungan mo. Tulungan mo. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen! Hallelujah! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, amen, alang-alang sa Panginoong Isus. Isang bagay ang di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. We come to glorify His name.
We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have a sure victory. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Who what a mighty God we serve. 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 Oh, let us love and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Oh, let us love and praise the Lord. Who what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Who what a mighty God we serve. Oh, let us shout hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Who what a mighty God we serve. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Who what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping.
I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit singing. I feel the spirit singing, and that's alright. I feel the spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit shouting, hallelujah. Feel the spirit shouting, and that's alright. I feel the spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit jumping. I feel the spirit jumping, and that's alright. I feel the spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Hallelujah. Keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's a love mermaid that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's a love mermaid that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. The people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapadaas sa pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila. Ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po ng ating beloved Lord and Preacher, kay Buboy Neer. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala ang mga turot ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda. At ganoon din, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, kay Buboy Neer, sa kanila pong mahal na kay Ate Vines Neer, sa ating mga beloved elders, natin pong kapili ngayon, hallelujah, sa ating beloved mga ating minamahal na manggagawa, ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved bisita, kung mayroon man po tayo minamahal, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ito namin mahal, hallelujah. Tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. At tayo pinadako na po minamahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Para po sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, kung manong ginawa po natin na pagpupuri ng joyful at mga solemn song, ito ay ganoon din isa ring uri ng pagpupuri ang pagpapatotoo minamahal. Ito ay pagbibigay luwalhati sa dakilang Diyos sa lahat ng kanyang kamangamangang gawa minamahal.
Wala tayong ibang gagawin, minamahal, kapag ka nakapunta sa dakilang Diyos. Talagang ating ipalakpak yung ating mga kamay, minamahal, hallelujah, pag nakakapunta sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, ang mga ginagawa ng Diyos sa mga anak Kristiyano, minamahal, walang makagagawa niyan, tanging ang pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kaya minamahal, dapat lamang minamahal na talagang ang dakilang Diyos ay talagang ating palakpakan, ihiyawan ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, sapagkat marapat siyang tumanggap ng mga biyaya at mga pagpupuring yan, minamahal, sapagkat walang makagagawa ng mga bagay na ginawa, minamahal, kundi ang ating dakilang Diyos lamang, minamahal. Ating mga karamdaman na walang kagalingan, pinagaling, mga bisyo, nandun minamahal ang bisyo ng mga minamahal na kapatid, hallelujah, nandun na talagang sari-saring bisyo na wala nang talagang hindi na makahilagpus pa, minamahal, ngunit pinalayan ng dakilang Diyos, mga problema na grabe, minamahal, na talagang halos magpakamatay na ang ilan, ang iba halos papatay na dahil sa grabing sukdulang mga problema na talagang hindi na makahilagpos pa, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, kapag ating narinig ang mga nagpapatuloy, minamahal, huwag nating ipagkait yung ating pagpalakpak, sapagkat wala tayong ibang pinapalakpakan dito kung hindi ang ating buhay na Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na pamamahal at sa ating pong minamahal na kapatid, hallelujah, at nandun minamahal na talagang sa ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi, mangyari lamang po minamahal at manalangin na po upang talagang dinita po tayo mantala minamahal, hallelujah, at atin pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi po ng kanilang mabuhay na patotoo. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother June Amaro, at ganoon din ang ating pangalawa po ang ating beloved Sister Biron Dumondon. Ang pangatlo po ang ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. At ang pang-apat po ang ating beloved Sister Lina Perez. At ang panglima po ang ating beloved Brother Mark de la Cruz. At ang pang-anim po ang ating beloved Sister Christian Bigaong. Palakpakan po natin bilang kamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, upang tayo mangyari po malaman mahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid na direct to the point na po minamahal, upang tayo hindi maantala minamahal. At mambuong pagkakataon po, kinapong binibigay sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. At sundan po natin beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At Hallelujah. ako din po ay nagpapaabot ng dobleng respeto at paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Luis Rada Almeida at sa Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po ako po ay nagpapaabot ng pagbati po sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanila pong mahal anak Divine Nier, at sa atin pong mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayong dako naroon ngayon mga minamahal, praise the Lord. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord, glory to God. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya, hallelujah, sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Praise the Lord, hallelujah. Sariwain ko lamang po mga minamahal, nung ako'y nandun pa sa ibang bansa, hallelujah, na hallelujah, sa minamaniho ko pong chemical tanker mga minamahal, na galing po ako sa Ianbo City mga minamahal, doon sa Kisi, hallelujah, na ito po ay mga additives ang aking pangarga na dadalhin ko po sa Shell Arabia mga minamahal. At hallelujah, mga malapit na, almost 1 kilometer na lang mga minamahal, na ako po ay mag-stop over na dahil sa truck ban mga minamahal, na hindi pwedeng makapasok yung mga
trailer, mga minamahal, trailer truck doon sa city ng Riyadh, mga minamahal. Kaya ako po ay hallelujah, nagtaas na aking kamay, hallelujah, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa maghapong pag-iingat niya sa biyahe ko po, mga minamahal. At hallelujah, hindi ko po inaasahan na pagtingin ko po sa aking side mirror na mayroon pong napakabilis, hallelujah, na kutsi, mga minamahal. Hallelujah, kulay asol na kutsi. Hallelujah, ang buong akala ko ay nagbibiro lang, mga minamahal, yung driver noon. Hallelujah, ngunit na hallelujah, sa lagi kong sinisilip yung aking side mirror, mga minamahal, na nandyan magmula sa first lane hanggang unti-unti na siya pumasok, mga minamahal. Hallelujah, sa third lane, mga minamahal. Hallelujah, kaya nagtaas pa rin ako ng aking kamay dahil nanalangin nga ako sa ating pinakamahal na Panginoon habang nanalakbo yung truck, mga minamahal. At hallelujah, hanggang sa paglingon ko ulit, mga minamahal, sa side mirror, nandoon na po malapit na, mga minamahal, hallelujah, sa likuran, mga minamahal, nung trailer truck na aking minamaniho, mga minamahal. Hallelujah. At hanggang sa hallelujah, bigla na lang, mga minamahal, na kumalabog, hallelujah, at ito po ay hallelujah, sumadsad na sa unahang gulong ng tractor head, mga minamahal, na aking mga maniho dito sa gawing kaliwa, mga minamahal. Hallelujah, wala akong ibang hallelujah, nasambit nung panahon na yon, hallelujah, hallelujah, in Jesus' name. At nariyan, mga minamahal, nung itinudo ko po ang busina, mga minamahal, hallelujah, talagang kinabig ng husto, hallelujah, sa Arabon driver, mga minamahal, pakanan. Kaya nahalambra na siya doon sa harapan ng trailer truck na aking minamaniho, mga minamahal. At diyan nakaladkad ko na po, mga minamahal, hallelujah, ng ilang metro, hallelujah, yung kotse. Ngunit hallelujah, nandyan yung kalabog ng mga bubog, mga minamahal, na buwakala ko na wasak na yung kotse o kaya nawasak na yung harapan ng truck, hallelujah. At ang himala na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hallelujah, bigla pong may umusbok na napakaputing usok, mga minamahal, na akala ko nasunog na yung kutsi o kaya nabutas na yung preyon, hallelujah, ng aircon ng truck na aking minamaniho. At hallelujah, tamang-tama, mga minamahal, nariyan ang pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hallelujah, tamang-tama lang, mga minamahal, nakalusot yung kotse, hallelujah, doon sa road barrier, mga minamahal, hallelujah, dahil kung hindi nakalusot nakatalon yung kotse sa shoulder, mga minamahal, sa disyerto, siguradong talagang parang lata na pinitpit yung kotse, mga minamahal, at mamatay yung mag-asawang Arabo at ang kanilang dalawang maliliit na anak. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, yung katagang hallelujah, yan ay hindi biro, mga minamahal. Hallelujah. Sa salitang hallelujah na yan, mga minamahal, nariyan ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nung panahon na yon, hallelujah, pag yung malalaking truck, hindi pwedeng makasadin brake yan, mga minamahal. Dahil sa bigat ng pangargang 36 toneladas na chemical, mga minamahal. Talagang gumuhit lang yung gulong, mga minamahal, o mislide yan, hallelujah. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi ko po, hallelujah, na isubsob yung kotse doon sa barandilya, mga minamahal. At ito po, hallelujah, nakatalon sila. At paglabas doon, hallelujah, sa kanilang kotse, nagyapusan yung mag-asawang Arabo at kanilang maliliit na anak. Hallelujah, nagtaas ng kanilang kamay, hallelujah. Grabe, dahil nakaidlip pala yung Arabon driver, mga minamahal, hallelujah, sa haba ng biyahe. Yun ang problema doon, mga minamahal, hallelujah, sa mahabang biyahe. Nakabuka yung mata, ngunit, hallelujah, tulog yung diwa, mga minamahal. Kaya nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Ang himala ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus ang naging damage ng truck ko, mga minamahal. Nagrabe po ang kalabog ng mga bubog. Hallelujah. Yung right lanes lang ng hallelujah, headlight ko, mga minamahal, ng tractor head na aking minamaniho. At ang himala ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nasadsad na yung
right side, hallelujah, sa sedan, hallelujah, na kutsi. Doon sa gulong ng truck na aking minamaniho sa left side ko, gulong ng truck. At hallelujah, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus na nakaladkad ko na itong mga minamahal. Bakit? Hallelujah. Nung huminto yung kutsi, pati yung mga Arabong nag-usyoso kumuha ng video, pati yung hallelujah, police, hallelujah, hindi makapaniwala na maliit lang ang gasgas ng kotse. Ganong kabuti ang Praise ating the Lord. pinagawa, Hallelujah. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kung hallelujah, hindi ako iniingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit nakasalanan nila mga minamahal, doon, hallelujah, wala silang ibang sinisisi na kung hindi dumating yung mga expat doon sa bansa nila, hindi mangyayari ang aksidente. Hallelujah, kung nangyari yung mga minamahal, baka kung napatay ko yung kung pamilya na yon, baka ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay namatay, pinatay na rin ako doon, mga minamahal. Ganun ang hallelujah, sistema doon, hallelujah, sa bansang Muslim, mga minamahal. Ngunit napakabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Abot-abot kami, mga minamahal, hallelujah, sa panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, Amen. sa Praise the kanyang Lord. Hallelujah, pag-aayon ng hallelujah. mga minamahal, hallelujah, na pinapanalangin tayo, mga minamahal, hallelujah. Right, amen. Hindi nasasayang ang pagpapagal ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Mga manggagawa, nandyan pinapanalangin tayo araw at gabi, mga minamahal. Kaya napaka-importante po ang manalangin tayo. Hallelujah. Mula, hallelujah, nung tayo'y paalis at hanggang sa ating pagdating. Hallelujah. Kung tayo'y nagbibiyahe, hallelujah, kailangan pa rin natin ang magpupuri kahit, hallelujah, nananakbo yung sasakyan. Dahil, mga minamahal, kahit anong ingat nating pagmamaniho, yung ating katabi nagsi-cellphone, hallelujah, may katawagan sa telepono, naglalaro ng games habang tumatakbo, hallelujah, yan ay gawa ng diablo. Ngunit napakapalad po natin, hallelujah, na mayroong nananalangin sa atin. Kaya huwag tayong magpakampante, kailangan ng manalangin Praise the Lord. at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Jun Amaro. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. At lagi po nating sinasabi, minamahal, na talagang wala nang ligtas pa kundi dito lang sa ministeryo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito lang sa pag-iingat ng dakilang Diyos. Tunay, minamahal, mapalad tayo dahil sapagkat tayo pinang-iingatan lagi ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa mga panalangin ng mga taong matuwid, lalo ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din ang ating mga minamahal na manggagawa na patuloy dumadalangin sa atin, nagpapagal para sa ating mga kaluluwa minamahal. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa puri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakitang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa
Sa pagpupuri di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa iyong salita, o aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigo ng praise the Lord. Ay praise the Lord, manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awit din na dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Glory to Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory to you, my Lord God. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory to you, my Lord God. Hallelujah. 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 Ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin. Walang hanggang sasambahin. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sasambahin. Jesus. Hallelujah. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin. Walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin. Walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin. Walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin. Walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin niyo pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved sister Veron Dumundon. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. And praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglulhati at pagpaparangal ay tanging sa pinakamalapit ni Jesus po lamang. At ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang po sa ating pong minamahal na manggulang sa Panginoon. At pagbati rin po at patuloy na pag-alala sa mga gintoang turo at aral ng ating beloved parents in the Lord. At pagbati rin po sa lahat po ng mga beloved Almeida children. Ganon din po sa lahat ang mga magagawa sa panalubasan nating dakilang Diyos. Sa inyo pong lahat, mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan manudatihan, isang magpagpalang araw po sa ating pong lahat. Purihin nating dakilang Diyos. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isa po ako sa kanya pong pinagpala sa araw pong ito upang ipahayag ang kanyang dakilang kabutihan, mga kamanghamanghang gawa na ginawa po ng ating dakilang Diyos sa aming buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang iyo pong abang lingkod, way back 2010 po, ako po ay na-diagnose na meron po akong 4 na myoma po sa akin pong reproductive organ na kung saan po, sabi po sa akin ng isang specialist ang doktor na kailangan daw po akong maoperahan, mga minamahal,
upang tanggalin po yung 4 na mayoma na yan. Subalit sabi po sa akin ng doktor po na kailangan daw pong alisin yung the whole reproductive organ ko po, mga minamahal, upang sapagkat kailangan daw po nilang i-biopsy yung tatanggalin po sa akin, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung time na yan, mga minamahal, ako po kinabagan nating dakilang Diyos. Binigyan po ako ng sapat na pananampalataya at tiwala po sa ating dakilang Diyos. So sa unang dalangin po natin, ginagalang naman na Pastor, andyan po mga minamahal na hindi po ako nagpa-operahe, wala po akong ininom na kahit anumang gamot. Yan po ay tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil andyan po na naka-experience din po ako ng isang aksidente na maaaring kumitil po sa aking buhay nung time na yan, mga minamahal. Sapagkat po, nung time po na yan, kami po ng aking pong beloved husband ay matagpo po yung mabilis po yung patagbo ng aking pong beloved husband, nakasingle lamang po ako, minamontorong po from Mangaldan po to Tayog po, dahil meron po kaming negosyo po doon, mga minamahal, at andyan po na kailangan ko pong habulin yung supplier po namin dahil nasa akin po yung pambayad po namin sa kukulumber na inangkat po namin, mga minamahal. At andyan po, nung malapit na po kami sa aming pong festo sa dako ng Tayog, hindi po namin nakita, mayroon pong isang single din po na motor na nagcutting po sa amin po, mga minamahal. Andyan po, na sa lakas po ng impact, ako po ay tumilapon from right side to the left side po ng kalsada po, mga minamahal. Doon nga po, sa lakas ng impact, dahil tumama po yung, naka-helmet po ako nung time na yan, mga minamahal, subalit nakalimutan ko pong ilak po yung helmet ko. At sa lakas po ng impact, mga minamahal, dahil tumama po yung aking pong ulo, yung helmet po, mga minamahal, doon po sa bumper ng isang sasakyan po na nakaparking po sa left side, mga minamahal. At andyan po sa lakas ng impact na naramdaman ko po, mga minamahal, yung grabing impact po. So bali, salamat sa ating pinakamamalaking Diyos sa kanyang pag-iingat. Andyan po na hindi po naalog ang aking utak, mga minamahal, di po naalog yung ulo ko, mga minamahal. Narinig ko po, mga minamahal, sabi ng mga tao na nandun po sa lugar na yan, na sabi po nila patay, dahil hindi po ako bumangon po kaagad, mga minamahal. At nung pagkarinig ko po yun, doon po ako bumangon, sabi ko po, mga minamahal, inalis ko po yung helmet sa ulo ko, sabi ko, buhay ang Diyos na aking pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at pinupuri ko nito, pinapasalamatan nating dakilang Diyos. Ang aking pong mahal na anak po, nung siya po ibata pa, nandyan po, nakaranas po ng ilang bisis na pagkukonvulsyon niyan, sapagkat mayroon po siyang infection po sa baga, mga minamahal. Subalit po rin ang ating dakilang Diyos, dahil nagkaroon din po yan ng pneumonia at bronchomonia, at sabi ng doktor, kailangan daw po na gamutin niya ng 6 na buwan. Subalit salamat sa ating pinakamahal pa ni Jesus, wala pong gamot. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamahal pa ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At pinupuri ko din po, pinapasalamatan nating dakilang Diyos. Maging ang inyong abang lingkod, nagkaroon po ako ng chronic tonsillitis na kung saan umabot po ako sa punto na kailangan pong ipo-opera yan, patanggal yung tonsil ko, sapagkat grabe na yung infection po niya sa akin, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Nung time na yan, mga minamahal, kinabagan nating dakilang Diyos, tinawag po niya ako, pang paglingkuran siya sa ministeryo pong ito. Anong aking pong tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Tunay po, mga minamahal, complete healing po ang aking natanggap sa ating pinakamamahal Praise pa the ni Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. At pinupuri ko din po, pinapasalamatan ating pinakamamahal pa ni Jesus. Dahil hindi lang po ako ang nakaranas ng himala sa aming pamilya, bagkos andyan din po ang aking mga mahal sa buhay. Ang aking pong mahal na ina, nagkaroon po yan ng acute po na yung kidney trouble po, mga minamahal. Ang kanya pong kidney, wala na po yan, mga minamahal, dahil po nasira na po yan, mga minamahal. So bali, salamat sa ating pinakamamahal Jesus nung siya paghimala ng ating dakilang Diyos, sapagkat almost mag-1 linggo na po siyang nabedridden po, hindi na po yan makabangon, mga minamahal, dahil hindi po niya kaya. Andyan po, mga minamahal, na siya pinaghimala ng ating dakilang Diyos nung siya aming dalhin sa banal na gawain nating pinagmamalapan ni Jesus. Sabi ko sa aking mahal na maniwala ka, manampalataya ka, pagagalingin ka ng ating pinagmamalapan ni Jesus. Dahil nung time na yan, mga minamahal, malaki na rin po ang aming gastos po sa karamdaman ng aking pong mahal na ina. Kaya sabi ko sa aking mahal na ina at sa aking mahal na ama, subukan ninyo ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Sabi ko, ginawa na natin ang lahat. Kung sang doktor na kayo nagpagamot, subalit
subalit walang kagalingan. This time sabi ko po sa aking mahal na ina, sabi ko po, unlakan mo yung paanyaya sa iyo ng ating dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal, pagdating po namin sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, tunay po ang aking, andyan na po, kumilos na po kaagad ang ating pinakamamalapang Isus. Ang aking pong mahal na hindi po makabangon mag-isa mga minamahal, hindi po siya makatayo ng kahit na 5 segundo po. Andyan po, pagdating po namin ng banal na gawain, ang aking pong mahal na nasa imala ng ating dakilang Diyos, siya po ay nakatayo hanggang matapos po ang congregation. Praise the Lord. Hallelujah, At andyan hallelujah. po mga minamahal, ang aking pong Melnadel, sa bahay po, mga minamahal, palagi po yan umihi, mga minamahal, ibinabangon po namin yan, tinutulungan namin siyang bumangon, mga minamahal. Hindi na po yan makapunta ng CR po, kaya inilapit na po namin sa kanya yung paghihiyan niya, mga minamahal. Subalit pagdating po niya sa banal na gawain, mga minamahal, kung gaano po kahaba ang ating banal na gawain, hindi po yan pumunta ng CR. Lagi ko po siyang tinatanong kung gusto niyang pumunta ng CR upang umihi. Sabi niya hindi daw po siya naihi, mga minamahal. Pagdating po namin sa bahay, doon lamang po siya umihi at sinamahan ko po ang aking mahal na ina. At alam niyo po mga minamahal, yung dati po na dugo na inilalabas ng aking pong mahal na ina, tunay po yan po ay kasing linaw ng tubig. Po rin ang ating pinakamamalapang Isus. Andyan po nakamta ng aking pong mahal na ina sa time na yan, ang complete healing. Po rin ang ating pinakamamalapang Isus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala na pinagkakaloob po niya sa amin sa araw-araw, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagsapasalamat, pagdakila, pagsambay, tanging sa ating pinakamamalapang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved si Sir Biron Dumondon sa pinagpalang buhay na patutungan. Grabe minamahal ang mga himala, minamahal. Grabe mga pagpapala, grabe kagalingan, minamahal. Kung i-estimate natin yan, minamahal, kung lahat ng mga karamdamang yan talagang ipagamot sa ospital, minamahal, milyon-milyon niyang minamahal. Ngunit tayo mapalad sa lahat na mapalad dahil meron tayong Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay minamahal, hallelujah. Ito ay grabe minamahal. Grabing katipiran ng maglingkod sa dakilang Diyos. Mawawalan ka na ng bisyo, pagagaling pa karamdaman mo, maging ang buhay mo, aayusin ng dakilang Diyos. Grabing pinagpalang lubos minamahal. Palakpakan muli natin ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Lina Perez. At hindi po pinaganda ang ating beloved children's choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At Praise the Lord. Hallelujah. pinapaabot ang dobling paggalang sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lino Comon Almeida at maging sa buong beloved Almeida Children at sa inyong lahat mga minamahal sa ating beloved bisita. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na muli talagang maipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa aking buhay dati noon, mga minamahal, ay talagang nariyan na talagang ini-embrace na talagang pinapaniwalaan ko talaga ang talagang aking nakagisna na pananampalataya, mga minamahal, na talagang naniniwala sa dambuhalang relihiyon, mga minamahal, at sa kabila ng aking talagang paniniwala, mga minamahal, ay isang malaking katanungan sa aking buhay na kung totoo talaga ang Diyos, bakit mahirap ang buhay namin, mahirap ang buhay ng mga tao. So yun ang aking malaking katanungan, mga minamahal, na sa aking pinaniwalaan na pananampalataya ay bakit ganun ang buhay, mga minamahal. So ang ginawa ko, mga minamahal, ay aking dinaluhan ang iba't ibang pananampalataya, iba't ibang sikta, mga minamahal, at aking maalala na sa aking pagtatanong sa
kalagayan ng aming buhay, mga minamahal, aking naalala na noong year 1982, mga minamahal, ay talagang dumalo ako sa isang sekta, mga minamahal, isang fellowship, mga minamahal, na doon ako nadalong, mga minamahal, at ilang panahon na talagang bakit ganun ang buhay, bakit walang pagbabago. Sabi ko sa aking sarili na talagang sa aking buhay ay talagang wala ang mga bisyo ng mga kalalakihan, mga minamahal, at sa aking katanungan, lahat ng mga sikta ay aking dinaluhan, maging ako ay napadpad sa ibayong dagat. Ay kung may mag-invite sa akin, mga minamahal, yan ay aking dinadaluhan, mga minamahal, at talagang ako ay inimbitahan sa gawaing ito, mga minamahal, at ako ay hindi naniniwala sa ganitong mga gawain, mga minamahal, na talagang ako ay talagang pinilit, na talagang in-invite na dumalo, dahil ang Diyos daw dito ay nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay, at nagpapala, mga minamahal. At yun, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay gumawa ng way, ng dahilan upang aking makita ang buong katotohanan na ang Diyos ay buhay at talagang nagbabago at nagpapala, mga minamahal. At yun ang aking natagpuan, ang aking katanungan, mga minamahal, na nung time ng aking beloved mother ay nagkaroon ng karamdaman, komplikasyon, wala ng pag-asa sa buhay, mga minamahal. At naalala namin yung aming kami ay ini-invite na dumalo dito, mga minamahal, dahil wala na talaga, mga minamahal, wala na kaming mapupuntahan, talagang grabe na, talagang wala nang kagalingan ang aking beloved mother, mga minamahal, at kami ay napilitan na talagang dumalo dito, mga minamahal, dahil sinabi na ang Diyos daw dito ay nagpapagaling, mga minamahal. At yun ang aming ginawa, mga minamahal, at isang himala ng ating dakilang Diyos na ang aming beloved mother na nanghihina na dumako dito at dumalo, mga minamahal, after po ng bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved na nanghihina, walang kalakasan, ito ay pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, dahil totoo talaga, mga minamahal, na buhay at makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran dito. Through the prayer ng ating beloved Pastor Willis Rada Almeida. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, maging sa karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter na Asma, na talagang matagal na karamdaman na yan, mga minamahal. Gradually, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos. Kaya talagang sino ang hindi maglilingkod, magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga biyaya, mga pagpapalang mga material, physical, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay nga naman talaga, sino hindi maglilingkod sa dakilang Diyos? Sa lahat ng mga grabing pagpapalang ito, minamahal. Sabi nga, minamahal, lahat, everything is provided. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Talagang lahat, hindi tayo pababayaan, hindi yan ay kanyang pangako, na hindi niya tayo pababayaan, ni iiwanan man, minamahal. At tayo po tuloy-tuloy na po, minamahal, habang naghahanda po, minamahal, ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad,
nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus tuwina, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, o si Jesus tuwina, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, o si Jesus tuwina. Palakpakan mo na pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal at makisabay sa makalangit namin. Dinadadarin po natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. From the book of 1 Chronicles chapter 16 verse 11. Seek the Lord and His way. Seek His face continually. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. From the book of Jeremiah chapter 29 verse 13. And ye shall seek me and find me when ye shall search for me with all your heart. Amen. Amen. Praise the Lord.
praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Heavenly Father, God of righteousness, we are hungry for holiness. Lord of mercy and amazing grace, we bow down and seek your face. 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 We bow down and seek your grace. Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos. God bless you, beloved children's choir. Sa pinagpalang papuring awitin na yan sa ating dakilang Diyos. At tunay pong magmamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mga anak ay kasama nating nagpupuri, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tunay po ang sabi ng Banal na Kasalan dito po sa Aklat ng Awit 127 verse 3. Narito ang mga anak ay mana na mula sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang bunga ng bahay bata ay kanyang ganting pala. Tunay po, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, mula sa bunga ng ating bahay bata, ang mga batang ito, mga minamahal ko, narito, harapan natin, nagpupuri, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan daw po ay ganting pala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Isang mabuting bagay ng mga bata, turuan po natin sila upang sa kanila pang pagtanda, hindi nila tatalikuran ang banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Minsan pa natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpalang mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Kung handa na po ang ating beloved Sister Lina Perez, ating pong binibigyan pong pagkakataon po sa kanya at pinaghahanda na rin po natin ating beloved youth and singles choir. Sila po ang susunod. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang natin sa ating pinakamamahal na Panginoon at pag-alala sa mga turo at aral na iniwan na ating minamahal at kagalang-galang na beloved Pastor Weldis Rod Almeda at minamahal natin Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati to all beloved Almeda family, to all beloved preachers, beloved workers, at sa ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong mga kapatiran. Ako po'y bumabati ng pinagpalang araw tanghali sa ating lahat, sa ating para sa ngalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na pinagkaloob niya sa akin na muli kong mahihayag ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa sa aming buhay. Mai-share ko lamang po mga minamahal, hallelujah. Year 2020 po, mga minamahal, kasagsagan po ng pandemic, mga minamahal, andyan po na nakaranas po ako, mga minamahal, ng mild stroke, mga minamahal, andyan po na halos, hallelujah, hindi ko po yung aking mga mata dahil po andyan po na hilong-hilo po ako, palaging masakit ang aking ulo. Andyan po na halos hindi po ako mangalingon dahil sa sakit ng sa aking batok, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na napakasama ng aking pakiramdam hanggang sa isang hapon, mga minamahal. Hallelujah, dahil po sa sobra ng masama aking pakiramdam, andyan po na nakatulog po ako, nakaidlip hanggang sa aking magising, mga minamahal. Hallelujah, andyan po na umiikot yung aking buong paligid, mga minamahal, na halos maduwal po ako, mga minamahal. Hallelujah, na buong akala ko, mga minamahal, ay pagod lamang sa mga gawaing bahay. Hallelujah, andyan po mga minamahal na gusto kong mapawisan. Hallelujah, na andyan po na ako po mga minamahal, hallelujah, ay nagtimpla, humigop ng kape pang mapawisan at malis yung aking pagkahilo. Andyan po mga minamahal na sa aking pagkapinayan, mga minamahal, na isipan ko, mga minamahal, na sumubo ng kapirasong tinapay, mga minamahal. At sa aking pagsubo, mga minamahal, andyan po, hallelujah, na hindi ko na po maibuka halos yung aking bibig, mga minamahal. Naglak po, mga minamahal, hallelujah, tamang-tama lang po na maisubo ko yung kutsara sa aking bibig. Andyan din po, mga minamahal, na naramdaman ko, mga minamahal, na umurong po yung aking dila, mga minamahal. Hallelujah. Napakasakit ng aking pakiramdam. Subalit, mga minamahal, tunay na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, bilang isang tao, andyan po nakinabahan din po ako, mga minamahal. Subalit, hallelujah, ako pinumuhod, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, huminang habag, hallelujah, na ako'y palakasin, mga minamahal, hallelujah, sapagkat
wala po akong kasama, mga minamahal, hallelujah, sa aming tahanan. Andyan po na ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat binigyan po niya ako ng kalakasan, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, ako po, hallelujah, ay magpa-BP, pumunta po ng center, mga minamahal, upang malaman ko ang aking BP, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na mababa po pala yung aking BP, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, na pinagme-maintenance po ako, vitamins, ganyan, mga minamahal. Subalit, hallelujah, kinuha ko po, mga minamahal, hallelujah, ang vitamins na yon na pampataas daw po ng dugo, mga minamahal, dahil po ang sintomas po, mga minamahal, ng low blood at high blood halos magkaparehas, mga minamahal, hallelujah. Subalit mga minamahal, andyan po na nangusap sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na paano, hallelujah, na parang wala pa akong diwala sa Kanya, ganun, mga minamahal. Paano ko malalaman, mga minamahal, na ako'y pagagaling ng mahal na Panginoon kung ako'y iinom ng mga medisina? Tunay po, mga minamahal, na hindi ko po ininom ang mga medisinang yun. Nagtiwala ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na Siya ang magpapagaling sa akin. Tunay po, mga minamahal, hallelujah, sa aking pagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magpuri araw at gabi. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, hallelujah, na hindi ko po namamalayan, mga minamahal, na ako pala ay pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sa unat panalangin, bunga ng panalangin na ating minamahal na pastor. Tunay nga po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na ako'y lubusang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na walang doktor, walang medisina. Tunay na napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At isa rin po, mga minamahal, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lubusang kagalingan din po, mga minamahal, na ipinagkalob sa aking mahal na anak. Tunay po, nagkaroon po ito ng sakit sa kidney. Namamaga po, mga minamahal, yung kanyang kidney na sanhi po ng napakabilis ng pagbagsak ng kanyang pisikal na pangangatawan. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na sa kanya pong ultrasound, mga minamahal, na kailangan din po niyang i-confine. Hallelujah. Subalit hindi ko po kinonfine yung aking mahal na anak. Hallelujah. Tunay po na ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung paano niya binagaling ang ating mga kapatiran. Hallelujah. Na halos wala ng pag-asa sa buhay, pagagaling niya, aking mahal na anak. Andyan po, mga minamahal, na kami nagsumamo, nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng aming mga pagkukulang. Tunay po, mga minamahal, hallelujah, na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lubusang kagalingan sa aking mahal na anak. Hallelujah. Tunay po, 2015 hanggang sa mga oras na ito, andyan po ang lubusang kagalingan ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mahal na anak. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung mga nakarang taon po, mga minamahal, galing po kami dito na overnight na aking beloved ate, mga minamahal. At nakatira po sa akin yung aking mga pamangkin, mga minamahal, may mga kasamang anak. Andyan po na sa amin pong pagbaba ng tricycle, mga minamahal, sa daan po, mga minamahal. Isinalubong po sa amin yung anak ng aking pamangkin na 10 months old pa lamang po, mga minamahal. Andyan po na hubot-hubad na sinalubong sa amin dahil magpapasama po sana sa hospital dahil po, mga minamahal, yung kanyang beloved na anak ay nabuhusan po ng napakainit na tubig, bangong hangon na kumukulong tubig, mga minamahal, simula mukha hanggang sa kanyang mga paa, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na pulang-pula yung kanyang pisikal na pangangatawan, subalit, mga minamahal, hallelujah, sa mga turot aral na ating minamahal at ginagala na pastor, hallelujah, tunay po, mga minamahal, na di man kami karapat dapat nilehans po na aming mahal na ate yung bata, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na huminto yung pangkanyang pag-iyak. Hallelujah. At ng gabing yun, mga minamahal, pinapakiramdaman ko po, mga minamahal, na baka hindi po makatulog yung bata dahil po sa sobrang naramdaman po niya pagkabuhos ng mainit ng tubig sa kanyang katawan ay baka magtubig po, mga minamahal, yung kanyang balat. Subalit napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, talaga nakatulog po yung bata, mga minamahal, hindi po yan nag-iyak hanggang sa pagising niya sa umaga. Nagtaka po yung kanyang mahal na ina, mga minamahal.
Dahil hindi po nagtubig yung kanyang katawan, mga minamahal, tunay po nakadikit lamang parang walang nangyari. Tunay na napakadakilan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ganun din po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, tunay po na isa rin pong pagpapala para sa amin mga minamahal. Hallelujah. Na patuloy pa namin makakasama yung aking beloved kuya, mga minamahal na nagkaroon po ng diabetes, mga minamahal, tunay po na napakataas ng kanyang blood sugar. Andyan po na umabot po ng mahigit 400, mga minamahal, hallelujah, na saninang pagkasugat sa kanyang paa, mga minamahal, hallelujah, nandyan po na hindi po tumitigil yung likido na lumalabas sa kanyang sugat, sa kanyang daliri, sa kanyang paa, mga minamahal. At dahil po mga minamahal, hallelujah, andyan po ang kanyang pananampalataya. Pumunta po siya ng ospital para ipalinis lamang po yun, mga minamahal, dahil po baka po ma-infection sa mga kung anong ilalagay po niyang mga dahon-dahon. Andyan po na chinek up po siya ng doktor at ang findings po ng doktor ay kailangan ng putulin yung kanyang paa upang hindi na po kumalat daw po yung infection sa kanyang paa, mga minamahal. Subalit, hallelujah, nanampalataya po aking beloved kuya, umuwi po ito, mga minamahal, hindi pinaputol yung kanyang paa, mga minamahal. Siya nanampalataya, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po mga minamahal, hallelujah, kapag ikaw ay magtitiwala ng buong puso, hindi ka bibiguin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na sa pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, ang kagalingan ng aking kuya na hanggang sa oras na ito, mga minamahal, kompleto yung kanyang paa at magaling na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon at lubos po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa lahat ng mga biyaya, pagpapala ni pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa amin, pag-iingat, hallelujah, sa aking mga beloved, mga minamahal. Tunay po napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Lena Perez, sa buhay at pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal, isang natatayang kayamanan na tayo po ay makatangkap ng kaligtasan sa pamamagitan po nating paglilingkod sa Diyos. Walang doktor, walang medisina. Tayo lang po ay manampalataya at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng bagay ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalong-lalo na po ang ating pong mga karamdaman. Kaya pong ating buong buhay, ating pong igugol sa paglilingkod sa Diyos. Walang makakahadlang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang makakahadlang sa ating pagpupuri. Walang makakahadlang sa ating relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po patuloy po maglingkod ang bawat sa atin sapagkat mayroon pong naghihintay na pagpapala, may naghihintay na langit doon sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muli ay magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Habang nag-formation po ang ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Revelation. It's the reason that I praise. It's a celebration. Every time I hear your name, I got this revelation, yeah, of all you've done for me. You set my soul on fire. It's the reason that I can't wait to get to the house, join in the praise, lift up a song with the angels and saints. Ain't got no time to hesitate, 'cause I'm burning just to say I've found freedom. This is freedom. We're
He is my faithful Father, calling me out of the dark. Night cannot whisper away what you say. He is my firm foundation, my anchor won't be moved. Storms may collide, but my soul is on fire with His word. Save it, listen. Jesus has broken the curse. He has never lost a battle. Who are you, great mountain, that you should not bow low? Jesus defeated the darkness. He has never lost a battle. And He never will, never will. And He never will, never will. And He never will, never will. Never will, never will. And He never will, never will. And He never will, never Defender, our strong tower, He's never lost a battle. He's never lost a battle. Our great defender, Our strong tower, never lost. lost a battle. Lost a battle. Our strong tower, He is never lost. He's never lost. The power on my lips. Jesus has broken the curse. He has never lost a battle. Who are you, great mountain? Who are you, great mountain? Who are you, great mountain? Who are you, great Say, who are you, great mountain? Who are you, great mountain?
Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved youth and singers choir. God bless you, instrumentalists. Puri po pinamamahal ng Panginoon. Tunay po na napakabuti ng ating dakilang Diyos at minsan na pa, tunay po na ang ating paglilingkod sa Diyos. Kapag tayo po nagpuri sa ating pinakamamahal ng Panginoon, ang Diyos ay palagi pong nasa ating kalagitnaan. Tayo po ay kanya po nga pinupuspos ng kanyang banal na santong Espiritu. Puri natin dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng pinagpalang patutuo. Kung handa na po ang ating beloved Brother Mark de la Cruz, siya pong susunod at ating pong pakinggan ang kanya pong pinagpalang patutuo. Tunay po mga minamahal, ating dakilang Diyos. Bawat sa atin ay tunay po na ang Diyos, hindi po nakakaligtaan ng Diyos na tayo po ay patuloy niyang pagpalain at gabayan sa araw-araw nating buhay. Amen. Praise the Lord. Ito po ating beloved Brother Mark de la Cruz, kanya pong pinagpalang patuto. At ito po ay sundan na po ng ating beloved Sister Christine Bigaong. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pupuri, pagdakila, para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Amang at dubling paggalang sa magulang sa ating pinakamahal na Panginoon. Hindi natin makakalimutan na aral turo na iniwan sa ating beloved Honorable Pastor Wildy E. Almeida, at sa ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeida, at ako bumabati rin po sa ating beloved Almeida family at sa ating beloved mga gawa, sa ating beloved elders po kasama na ngayon, at sa inyong lapat po mga minamahal, magandang tanghali po. At ako'y napupuri na po pasalamat sa ating pinakamalapay ng Jesus sa murang edad po ay mahal. Hindi inaasahan na darating sa aking buhay po ito na nandyan po ay mahal na pagpasok ko ng school po ni Mahal. Pagdating sa bahay, nandyan po yung dahilan na ako nilalagnat po minamahal. Hanggang sa patuloy na araw na dumadaan po ni Mahal, yung aking physical na mga tawan po, nandyan po yung unti-unti pong namamaga. Yung grabe po yung convulsion po ng aking katawan, init po ang aking katawan po ni Mahal. Pero nandyan po ni Mahal ako ang aking mga loved ones po, dinala po ko sa hospital po kagad. Hanggang dyan sa Mabinyo po noon, agad din po akong inasikaso ng mga doktor po ni Mahal, sinakasakan kung ano mga klaseng gamot, nakaswero po ako hanggang sa patuloy na gamutan. Nandyan po yung aking katawan po ni Mahal, labis masakit sa aking naramdaman dahil sa pamamaga po. Nandiyan na aking mahal na ina, nandiyan po yung araw-gabi umiiyak po siya kung paano ako gagaling sa aking karamdaman. Alam mo po ngayon mahal, hanggang sa aking makita ko ng bisita na ako ng aking mahal kong kuya. Una po sila nakakilala sa ating pinakamalapay noon. Nandiyan po yung mahal na ang sabi ng aking mahal kong ina, kayo po sumama sa gawain ng ating pinakamalapay noon para kuya pagalingin na nalubusan ng ating pinakamalapay noon. Pero nandyan po ang aking mahal kong ina na may Diyos po akong, may Diyos doon po kaming pinaglilingkuran bilang isang Katoliko. Pero nandyan po yung mahal aking aming panalangin na maibsan lang po ang aking nararamdaman dahil sa aking, hindi ko maintindihan kung ano yung nararamdaman ko sa aking katawan po yung mahal. Nandiyan na halos araw-araw pinapakain ako ng doktor ng gamot. Nandiyan po yung mahal, hindi na na-absorb ng aking katawan po yung mahal dahil hindi ko na po malunok sa dami po ng gamot ng aking pinapainom po sa akin. Nandiyan po yung mahal yung doktor, dinadaan na lang po sa swero para mapunta sa aking mga ugat po yung mahal. Pero nandiyan po yung mahal ang hanggang sa panahon na pabalik-balik ko sa hospital, nandyan po yung mga doktor po yung mahal, wala na pong magawa. Yun po ang sabi po sa aking mahal kong ina, wala na po silang magagawa. Tinaningan na po ako ng 1 linggo, pero nandyan po yung mahal ang aking mahal kong kuya. Nandyan po na hindi po siya nabahala. Kayo po dinala sa gawain ng ating pinakamalapay ng Jesus, ganito po rin linggo. Pero nandiyan po yung mahala sa pakikinig po ng salita ng ating pinakamalapay noon. Hanggang sa matapos po sa gawa ng ating pinakamalapay noon, Panginoon, lahat po kami buong sambayanan
nagpabautismo sa tubig sa ating pinakamamalamat Panginoon. Alam niyo po ni mahimala ng ating pinakamalamat Panginoon Jesus sa haba ng aking kirot, ng aking nararamdaman sa aking katawan po ni mahal. Sa patuloy, sa pagdalo, sa gawain ng ating pinakamalamat Panginoon, yun po yung unti-unti po kung pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamalapan ng Praise the Lord, hallelujah. Ako yung nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamalapan noon. Sa mga oras na yun, ang dami po naming utang sa labas. Nandiyan po naman wala kami pangbayad sa hospital, sa gamot. Naisang lang po namin yung aming arian po ni mahal para maibayad man lang sa hospital. Nandiyan po ni mahal hanggang sa patuloy pagdalo sa ating pinakamalapan noon, sa patuloy ng pagbibigay sa kahit sampung bahagi po ni mahal. Yan po yung tunay na hindi ka bibigoy ng ating pinakamalapan Jesus. Lahat po ng aming pagkakautang, lahat po yan, binayaran lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako yan nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa aking pamilya, sa aking buong loved ones, buong sambayanan. Ako yan nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother Mark de la Cruz, sa buhay at pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal, napakasarap maglingkod sa Diyos. At tunay po ating buong pag-asa ang ating dakilang Diyos. Dati-rati po mga minamahal, ang ating buhay ay tunay po mga minamahal, wala na pong pag-asa. Tayo po ay punong-puno ng mga karamdaman, punong-puno ng problema. So balit sa kabagan ng Diyos, dati nangangapatay sa dilim na walang liwanag. So balit ngayon po, napakabuti ng Diyos at tinatagpuan ang buong liwanag na kung saan ang ating dakilang Diyos ay nasa ating buong puso. Palakpakan pa ating pinakamamahal na Panginoon, purihin ang dakilang Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na pumuli sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuko. Handa na po ang ating beloved Sister Christian Bigaong. Atin na pong binibigay po sa kanya ang buong pagkakataon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupupuri, pagluluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Nagpababot din po ako ng pagbati sa ating beloved parents in the Lord na ating pong inaalala ang kanilang mga ginantoang turo at aral sa atin. Nariyan po sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa atin po mga beloved Almeda sa kanila pong beloved Almeda children, Almeda family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan sa mga live webcast viewers, magandang tanghali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung ubang lingkod po ay isa sa kinhabagan sa araw na to. Mapasalamatan po siya sa mga kamanghamahang ginawa niya sa aming buhay. Nariyan po mga minamahal. Una ko pong sariwain yung ako po ay nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy po na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan mga minamahal. Dahil po sa nariyan po na paghihirap na nararamdaman yung ubang lingkod, dumulog po kami sa mga doktor sa albularyo, ngunit wala pong kagalingan ng obang lingkod. Nariyan po na kahit na iniinom ko po yung mga gamot, yung mga lotion, pinapahid ko po sa aking palad, sa aking balat. Nariyan po na walang kagalingan yung aking karamdaman pong yan, mga minamahal. At nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po one time po mga minamahal, ako po kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakadako po sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po nabautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman ko po yan ay pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Katunayan po, dati-rati bawal po ako sa lahat ng malalansang pagkain, ngunit tunay na pinagpala ko ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ngayon po lahat po ng mga naising ko pong pagkain ay pwede ko na pong kainin dahil nandiyan po yung pagpapagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At narin po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, hindi lamang po financially, ngunit triple blessings po mga minamahal, baging po sa pag-iingat mga minamahal. Dahil dati po nung ako po ay pauwi galing pong school dyan sa may dako po ng Cainta Rizal, yung jeep po na aking nasakyan mga minamahal, hindi
hindi ko po alam na sobrang bilis po niyang magpatakbo ng jeep na yan. Na rin po na pagsakay ko pa lang po, naramdaman ko na po na sobrang bilis po kami ng takbo namin na para kaming lumilipad ng mga minamahal. Na rin po na dun sa double highway po at pababa na kalsada mga minamahal, pababa po siya. Kaya usually po, kadalasan na nangyayari doon kapag kami po pag ako po bumabiyahe na rin po na bumabagal po yung mga jeep. Ngunit that time po mga minamahal, dire-diretso po yung andar namin ng bilis at pabulusok na po kami mga minamahal. Nung tinitignan ko po bakit hindi kami bumabagal, tinignan ko po yung paanan ng driver na rin po na inaapakan naman po niya yung brake, ngunit nandiyan po na hindi po kami bumabagal o humihinto. Na rin po na naisip na yung abang likod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At that time po mga minamahal, kadama po yung abang lingkod ng kaba po mga minamahal. Ngunit pinaisip po sa akin ating pinakamamahal na pahins yung pangaral ng ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan tayo, isigaw nating hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus name. That time po mga minamahal, nakapikita po yung abang lingkod sa takot po, ngunit patuloy po ang pagsambit ng abang lingkod ng mga katagapong iyan. Na rin po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil naramdaman ko na lang po habang nagre-rebuke po yung abang lingkod na unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan at kami po iniligtas na po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, At nakauwi hallelujah. po ako ng ligtas sa tahanan po that time mga minamahal. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sariwain ko rin po mga minamahal noong time po na kami po yung nag-aaral ng aking beloved kuya. Nandiyan po na ahead po siya ng 1 year sa akin. And then ako po, nagsabay na po kaming nag-college mga minamahal. That time po on trials po kami dahil 2 college po, wala pong trabaho ang beloved parents. Ngunit nagsumamo po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinakamamahal na Panginoon na i-provide po niya lahat na aming pangangailangan. Na rin po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil for 5 years po mga minamahal, hindi po namin naramdaman na iniwan kami na ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po na aming pangangailangan, ipinrovide po niya mga minamahal. That time po mga minamahal, abang nandyan po kami sa panahon pong yan mga minamahal. One time po nagbasa po ako ng Biblia, salita na ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po sa akin, sige lang, akong bahala, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Kaya yun po yung pinanghawakan kong mga kataga, mga minamahal. At grabing pagpapala ng mahal na Panginoon is dahil po trisem po yung abang lingkod, kaya 3.5 years lang po yung ginugol ko sa aking pagkukuleyo. At ang pagpapala po na ating pinakamamahal na Panginoon, almost sabay po kaming pinagtapos na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved praise the kuya. Lord, hallelujah. Ako po ay December, siya po ay April, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, maging po sa kahabagan niya dahil po na rin po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po dati po wala po kaming sasakyan na pang-service po sa banal na gawain. Na rin po na nakikisabay po kami sa service po ng ating church. Na rin po na pag wala pong service, na rin po na naghihintay po kami na matagal dyan sa may kanto po sa amin ng big bus po na 5-star po mga minamahal. Nandiyan po yung desire, panalangin po na magkaroon po ng sariling service. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po siya bumibigong Diyos, siya po yung mapagpalang Diyos na on His right time po mga minamahal. Dahil po before po ng pandemic, na rin po na grabe yung panalangin po namin na magkaroon ng service po sa papunta sa banal na gawain. At na rin po na hindi po kami binago na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagkaloob niyo po yung tricycle na magamit po namin na makapagbiyahe, makadalaw sa banal na gawain. At na rin po na hindi po niya binibigay yung mga bagay na hindi natin kakailanganin. Ngunit kapag kailangan na po natin, dahil after po nung kung hindi po ako nagkamali, 2019 or 2018 po yan pinagkalob sa amin na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nung nag-pandemic po, mahirap pong bumiyahe. Kaya na-realize ko na talagang on time ang pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa mga oras na ito. Patuloy pinanghahawakan, ginagabayan ng bawat isa po sa amin. At higit po na spiritual na pagpapala na kami po'y kinakahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit sa kanyang banal na gawain. Kaya pinagpapasalamat ko lahat na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At tunay po mga minamahal, yan po ang benefits mga minamahal ng bawat mananampalataya. Lahat ng bagay ay tutugunin ng Diyos kung tayo ay patuloy na magtatapat po sa Kanya.
Yan po ang kinakailangan po nating investment, mga minamahal, sapagkat yung mga investment na yan, yung ating katapatan sa Diyos, ito po, mga minamahal ko, ang ating pong pasis upang tayo po umakyat doon sa buhay na walang kasapirin nating dakilang Diyos. At dito mo tatapos, mga minamahal, ating pong mga patutuo, mga minamahal, na kung saan sa araw, sa buong maghapong ito, mga minamahal, yan po yung mga pagpapala na ating napakinggan sa pakikinig ng mga pinagpalang patunay ng mga kapatiran, at tayo po ay muli magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda po ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, where is given unto us, unto us. For God so loved the world that He gave His Son, that whosoever believe in Him should not perish but everlasting life. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to us. Oh, God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to us. Amen! Praise the Lord! Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir.
silver clouds, a shimmering curtain. He's designed a perfect world. I'm amazed at His knowledge. Is that He knows what's so great. Now my soul begins to sing out to my soul from which it came. Bless the Lord who reigns in beauty. Bless the Lord who reigns with wisdom and power. Bless the Lord who raised my life with so much love. He can make a perfect heart. Ang araw ay nagliliwanag, kay yaman nitong luma, kay ganda nagulap sa langit. Ang lahat siyang may gawa. O Kristo, kahanga-hanga ang iyong kadakilaan. Ang puso ko'y magpupuri sa iyo kailan pa man. Pupurihin si Jesu Cristo, kay ganda ng ngayon niya. Hallelujah! Siya ang Diyos sa buhay ko ay nagmahal. Buhay ko binago niya. The word for it to be praised to God. Hallelujah! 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 Si Jesu Cristo kay ganda, kay buti ng layunin niya. Siya ang Diyos sa buhay ko ay nagmahal. Buhay ko hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pupurihin si Jesu Cristo, kay ganda, kay buti ng layunin niya. Siya ang Diyos sa buhay ko ay nagmahal. Buhay ko binago niya. Pupurihin si Jesu Cristo, kay ganda, kay buti ng layunin niya. Sa buhay mo ay marapot na purihan, pasalamatan ng ating Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah.
binago niya. Purihin si Jesus kay ganda, kay buti ng layunin niya. Yang Diyos sa buhay ko ay nagmahal. Buhay ko ay binago niya. Buhay ko ay binago niya. Buhay ko ay binago niya. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sino hindi magpapasalamat sa Diyos? Kung walang Diyos, walang kagalingan sa ating karamdaman. Kung walang Diyos, walang kalutasan sa ating mga problema. Kung walang Diyos na tumutugon sa ating ngayon, mga minamahal. Hindi kailanman naglikat ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Tanging natin magagawa, purihin at pasalamatan ng gagaling sa ating mga puso ang ating Diyos na buhay. Sa ating pumaminaman ng mga kapatid, lalo ang pumaminaman ng mga bisita, magsikap, maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Without the Spirit of God, is not a peace. Sabi ng banal na kasulatan. Kinakailangan tayo makadama ng banal na presensya ng Diyos. Kung napakahirap, pilitin, magsumamo, humingi ng kapatawaran. Napakabuti ng Diyos, maminamahal. Tayo natin dumalangin para sa huling awitin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat. Hindi mo kami pinababayaan. Patuloy mo kaming pinalalakas, binibigyan ng kagalakan sa puso at isipan upang aming maganap ang ibanal na kalooban hanggang sa iyong pagbabalik. Sa bawat oras kami nagkakamali, pero alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Sa pandalangin na aming ginagamit naman ng Pag-isawit Estrada Almeida, ay pumaminaman na mamanggagawa. Humihingi kami ng kapatawaran. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong banal na presensya. Makadama at magkaroon ng kagalakan sa iyong buhay. Pagpalain mo kami lahat, Bala Panginoon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Lahat ng demonyong hadlang ay kinasalasaway sa mga Panginoon. Pangalan ni Jesus kasawa. In Jesus' mighty name. Amen and praise the Lord. That saved a wretch
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Glory to God! Hallelujah! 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 Purihin ka, mahal na Panginoon. Tunay na napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Marapat pasalamatan, papurihan, sapagat sa lahat ng kanyang kabutihan, mga minamahal, hindi niya pinagkait na tayo po mga minamahal ay talagang grabing pagpalain sa araw na ito. Minsan na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mga po lahat sa pintulutan ng ating pong beloved ordained preacher. Ako bumabati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Sunday General Worship. Ito po mga minamahal ay pinangunguna po ng ating pong iginagalang minamahal na evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeda. Sa ating pong mga beloved brethren, mga minamahal na talagang nandyan na talagang baguhan, ngayon lang nakakita ng ganitong klaseng pagpupuri. Huwag kayong magtaka. Amen? Amen. Ang inyong po nakikita, pag-iyak, yan po hindi pag-iyak ng kalungkutan, pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeda. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng Amen. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa araw nito, ang pakikinig ng pagpapaliwanag ng ating pagbibigay ng ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga nito mga minamahal sapagkat sabi nga mga minamahal, by His words, sa mga salita ng ating mahal na Panginoon, doon tayo mga minamahal makakakuha ng fountain of life. Amen. Yan po mga minamahal, ito po yung tinatawag nating magbibigay sa atin ng kalakasan, bigay sa atin ng lahat ng ating pong mga katanungan patungkol sa ating kanya-kanyang kaligtasan. Sabi dito mga minamahal, sa aklat ng Lucas, Kabanata 19, talatay 5 hanggang 9, palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Sabi dito, at nang dumating si Jesus sa dakong yaon, ay siya'y tumingala at sinabi niya sa kanya, Sakeo, magmadali ka, bumaba ka, sapagkat ngayoy kinakailangang ako'y tumuloy sa bahay mo. At siya'y nagmadali at bumaba at tinagap siyang may tuwa. At nang makita nila ito, ay nangagbulong-bulungan silang lahat at nagsasabi, siya'y pumasok at nananuluyan sa isang taong makasalanan. At si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinibigay ko sa mga dukha. At kung sakaling nakasingil akong may daya sa kanino mang tao, ay isinasauli ko ng makaapat. At sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas, sapagkat siya'y anak din naman ni Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Marami pong mga Kristiyano that they ignore yung ating pong kahalagahan ng pagbibigay ng may pagtatapat sa ating ikasampung bahagi at mga handog. They thought it's just a mere obligation. Ang pagkaisip lang nila ay obligasyon lamang ito at nasa kanila kung sumunod sila o hindi. Pero dito sa talatang ito, mga minamahal, mayroon pong isang tao na si Sakeo, considered as sinner, makasalanan dahil maningil ng buwis. At siya po, mga minamahal, ay mayroong kapangyarihan o opisyal sa gobyerno. Pero ang isang araw, nung alam niyang daraan ng mahal na Panginoon, dahil siya po, mga minamahal, ay talagang naririnig na niya ang mga ginagawang himala ng mahal na Panginoong Hesus. Siya po'y nagmadali. Tinignan niya, saan po pwede makakita? Dahil may kaliitan po. Si Sakeo, mga minamahal. Ang ginawa niya, umakyat sa isang puno ng sikomoro. Amen? At siya, mga minamahal, para mapagmasdan niya ang mahal na Panginoon ay dadaan. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, mga minamahal, yung unang-unang nangyari, mga minamahal, there is that desire in his heart to know Jesus more. Meron dumating sa kanyang puso na talagang, mahal na Panginoon, sino ka ba? Mahal na Panginoon, anong pwedeng gawin ko para ikaw? Nang napag-aralan natin, mga minamahal, ikaw ay aking mapasalamatan at mapapurihan. Amen? Yan po, mga minamahal, ay hindi lingid sa kaalaman ng ating mahal na Panginoon at ng pagkatapat niya, mga minamahal, sabi niya, Sakeo, bumaba ka at kinakailangan kung pumunta sa iyong tahanan sa araw na ito. Tinanggap siya, mga minamahal, na may tuwa. Sapagkat sabi ko nga sa inyo, sikat na mahal na Panginoon ng Hesus noon. Amen? Kung saan ikaw, ang mahal na Panginoon na mapapunta mo lamang sa iyong tahanan, malaking bagay na yon. You are one of the kind, kumbaga, mga minamahal. Ha? Pero pumasok ang mahal na Panginoon. Nung nakita nila, mga minamahal, ang mahal na Panginoon kasama ang isang makasalanan, sabi nila, bakit ang taong ito nanunuluyan sa isang makasalanan? Hindi hinusgahan si Sakeo, mga minamahal na Panginoon. Hindi rin siya nangaral patungkol sa pagbibigay. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Basta't ang ginawa lang niya, mga minamahal, basta't nanuluyan siya doon. Amen. Amen. Totoo po yun. At ang naging himala ng himala, mga minamahal, nung nakita ito ng ating pong kapatid na si Sakeo, na ang mahal na Panginoon ay talagang dumaan sa kanya. Sabi niya, biglang tumayo. Sabi niya, mahal na Panginoong Hesus, siya po'y nagtindig. Narito, Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinibigay ko sa mga dukha. Mantakin niyo yung mga kalahati kagad. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, without yung talagang totoong naghanap sa Diyos, hindi binavalue kung ano man yung mga, hindi binibilang kung ano man na ibibigay niya. Ang sa kanya, mga minamahal, ay mapalugdan lang niya ang mahal na Panginoon. Amen? At ang sabi niya, mga minamahal, at kung sakaling nakasingil ako ng may daya sa kanino man tao, isinasauli ko ng makaapat. Times 4. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang nandun talagang desire ng isang Sakeo na makasalanan na tulad mo at tulad ko.
Anong resulta nito mga minamahal? Tingnan nyo ang sabi ng mahal na Panginoon, sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas, sapagkat siya'y anak din naman ni Abraham. Ang tanong, mayroon bang koneksyon ang pagbibigay ng may katapatan sa kaligtasan? Ang pagbibigay ng may katapatan, mga minamahal, is a reflection of you being the child of God. Kung ikaw ay naligtas, mga minamahal, talagang ligtas ka na, hindi mo na issue sa iyo ang pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga, kalahati ng kayamanan nga eh. Kung sakaling nakadaya ako, times 4, babalik ko. Ibig sabihin, mga minamahal, di pinag-uusapan ng pera pag ikaw ay niligtas na ng mahal na Panginoon. Kapag damang-dama mo muna ang 100% kaligtasan sa iyo. Sabi ng mahal na Panginoon, dumating sa bahay na ito ang pagkaligtas. Amen. Amen. So kapag ang tao, mga minamahal, sa oras na ito, malaking bagay pa rin na issue ang pagbibigay. Even yung 10 bahagit handog. Medyo magtanong tayo, mga minamahal. Meron tayong hinihintay na pagtunog ng trompeta para malaman mo na ikaw ay handang-handa sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Kailangan makita sa iyong sinyales ng isang pagkaligtas. Amen? Na talagang taglay mong pagkaligtasan. At one of those signs na dapat ang Kristiyano ay nilalaman sa kanyang puso ay yung hindi niya issue ang pagbibigay ng 10 bahagi at mga handog sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Brother, sa ating po mga minamahal na mga bisita, magtaka, bakit kailangan ko magbigay? Ano bang ibibigay ko? Bakit kailangan, maski nanalangin din naman ako, pero bakit wala pa rin tumutugon? Sabi ng talata, mga minamahal, Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Mula na mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. So ibig sabihin pala, mga minamahal, ay 10 bahagi at handog hindi natin pag-aari. Yan ay para sa mahal na Panginoon. Pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? Saan ginagamit yan? Sa mga krusada, sa daily operation expenses ng ating banal na gawain, kuryente, tubig, sa mga yung ating mga ginagamit na mga sasakyan, gasolina, pag may prayer request. Amen? Pinupuntahan sa ospital, mga palehans ng blessing ng bahay. Kailangan maggastos sa mga yan. Saan kukunin ng banal na gawain ng Diyos? Yan ay nanggagaling doon sa mga pagpapalang dumarating sa atin. Sapagkat sa bawat pagpapala, sinabi ng Ecclesiastes 5:19, sa bawat pagpapala ng Diyos na dumating sa atin lahat, Kristiyano ka man o hindi, basta ikaw ay tao, totoo po yun. Para po sa ating kapakanan lamang po ng ating po mga minamahal na mga kapatid na talagang bago pa lang. Sabi ng Ecclesiastes Kabanata 5, talata 19, sapagkat bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. So bawat tao, maski na anong relihiyon mo, Buddhism ka man, basta tao ka, kaya ka nakakita ng pagpapala dahil pinagpapala ka pa rin ng Diyos. Amen. Even before, yung mga magulang mo, ay bakit sila pinagpaparang mayroong ka mana sa araw na ito? Dahil bago palang lalangin ang sanlibutan, ang mahal na Panginoon, nasa kaisip ka na niya na isang araw ang ating sister na to, ang brother na ito, tatawagin at makakasama niya ang ibang mga Kristiyano, magpupuri, papalakpak sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Before the foundation of the world, God had chosen us, sabi ng talata, mga minamahal. Amen. So sabi na, pinagpapala, nagbibigay kayaman ng mahal na Panginoon. Pero sabi ng talata, ituloy natin ang basa, binigyan ng kapangyarihang kumain niyon at kumuha ng kaniyang bahagi. Ba't hindi sinabi ng talata, mga minamahal, na at kunin niya lahat? Dahil may bahagi ang Diyos
sa bawat pagpapala. Yan ang sinabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7, 8, 9. Na ang ikasampung bahagi at mga handog, yan ay para sa mahal na Panginoon. Huwag na huwag mong gagalawin yan, kapatid, sapagkat yan ay para sa Diyos. Amen? Na kapag ating ginalaw yan, tayo po ay nagkakasala sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Ano ba yung ikasampung bahagi at mga handog? Ang ikasampung bahagi, mga minamahal, 10% tithes. Ito yung tithes na tinatawag. Amen? Of all the blessings. Pero mayroon tinatawag na handog. Nagtanong ang mga Kristiyano sa end time prophet of God, ang mga pastor. Sabi ng mga pastor, kung ang aming tithes ay 10%, magkano naman ang aming offering? Sabi ng mga pastor, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. Pinakamababa. Amen? So 10% plus another 10% sa iyong offering, mga minamahal, handog. Doon nagsimula yung 20%. Pinakamababa pero nasa standard na ng ating mahal na Panginoon. Amen? So ano ba yung 20% na yan? Paano ba kwentahin yan? Para hindi tayo magkamali, kumuha tayo ng calculator o sa ating mga cellphones. For example, may 1,000 na pagpapalang dumating sa iyo. Sweldo man yan, bigay ng iyong mahal sa buhay, napagbentahan mo ng iyong negosyo, napulot mo man yan sa daan, any form, any way, kung paano ito dumating sa iyo. Ang sabi niyan, sa bawat problema at pangangailangan ng anak ng Diyos, there are thousands and million ways kung paano tugunin ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Even yung taong galit na galit sa iyo, pag ikaw ay pinagpala, magbibigay yan sa iyo ng pagpapala. Bakit? Walang matigas na puso kapag Diyos ang humipo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, yung 20%, 1,000, i-multiply mo lang yan ng 0.2 kasi 20%. So, that is 1,000 times 0.2. Ang lalabas sa calculator mo, 200, bigay mo yan. Pero hindi yan fix, mga minamahal. Amen. For example, ikaw naman ay pinagpala ng 100,000. Amen. O, nabinta ko yung lupa ko, Brother Jobs. Ay, kung walang Diyos na humipot yan, hindi yan mabibinta. Amen? Amen? Totoo po yun. Ang hirap kayo magbinta ng lupa. Amen? Pero dahil nais ng Diyos pagpalain ng kanyang banal na iglesia, nagiging napakadali sa Kristiyano ang ibinta ang mga bagay na kanya ibinta. Gumagawang kaparaan ng malapay noon. Naghihipo siya ng mga taong bibili niyan. Amen? So 100,000 times 0.2. So ang lalabas diyan, mga minamahal, ay 200,000. Amen? Ay 20,000. So pag 20,000 yan, mga minamahal, brother, malaki na yan. Hindi na yan 2,000 lang, 200 lang. Di ba? O times 0.2 lang. Pag yung 20,000 na yan, huwag mong pag-isipan ng ano yan na ayaw mo ibigay. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Bakit? Dahil yan ang bahagi ng mahal na Panginoon. Pero yung 800 mga minamahal, yan ay para sa ating mahal na Panginoon. O 80,000 mga minamahal sa 100,000. Amen? So ibig sabihin, mga minamahal, ito po'y it is a system na kung saan yung pagtatapat ang napakahalaga. Brother, wala akong 200 eh. Wala akong 200,000 eh. O sige, magkano bang pagpapalang natanggap mo? 100 lang? O sige, 100. Malaking bagay na rin yan. Di ba? O times 0.2. Magkano yung 100 times 0.2? That is 20 pesos. Yung 20 pesos, huwag ka mahiya. Ibigay mo yan. Amen. Kung 100 lang ang pagpapalang natanggap mo, I doubt kung mabubuhay ka na 100 lang ang pagpapala mo. Tignan mo, itong pinag-uusapan dito, mga minamahal, sa nabi ng Leviticus 27:30, ang lahat ay kasampung bahagi banal. Even yung mga binhi ng lupain. So ibig sabihin, mga minamahal, pag ikaw nagbigay, hindi yung kung ilan na natira na lang sa iyo. Kung ikaw ay magbigay, yung gross. For example, ang sahod mo, mga minamahal, ay 10,000 a month. Ang gross na sinasabi, yung 10,000. Huwag mong isipin na yung 10,000. Binawas kasi diyan yung utang ko kay Bombay. Babawasin ko muna yung ng 2,000. So may 8,000 na lang. Ayun ako, nandiyan na naman yung bibilhin kong karaoke. Ay nako, 3,000. Nako, 5,000 na lang natira. Amen?
So nangyari, binawas mo muna lahat ng gastusin mo, kung natira, doon ka kukuha na ika-10 bahagi tandog. Mali. Hindi yun tinatawag na pagtatapat. Amen? Kaya tayo nagbibigay ay hindi para magbigay ng sobra lamang. Kaya tayo nagbibigay dahil gusto nating pagpalain pa tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang pagbibigay ay hindi pagbibigay ng kung anong sobra. Ang pagbibigay ay dahil kayo nagbibigay upang buksan ng Diyos. No? Sabi, basahin natin mga minamahal sa talatang 10 ng Leviticus, ay Malakias, Kabanata 3, talatang 10. Sabi niya, dalhin mo ang 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Dadalhin daw natin yung 10 bahagi tandog, mga minamahal, sa kamalig ng Diyos, sa bahay ng mahal na Panginoon. Kapag sinabing kamalig, mga minamahal, nandoon ang pagkain nakaimbak. Amen. Literal yan. Pero sa spiritual, mga minamahal, ang kamalig ng Diyos ay kung saan ikaw ay may karamdaman, pupunta ka rito, madama mong banal na presensya ng mahal na Panginoon, hindi ka naglalakad na pumunta dito, uuwi ka, pinaglalakad ka na ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga problematic, mga ating mahal na kapatid, sabi niya, matagal kaming naghiwalay ng aking asawa, 10 years. Nung dumating, mga minamahal, yung mga nagbibigay ng mga leaflets at saka nagsasounding, nakatanggap yung brother, nakatanggap din yung asawa niya, mga minamahal. Magkaiwalay na sila. Nung narinig nila, mga minamahal, walang nagsabi sa kanila, pumunta. Basta pumunta sila daw, nagkita sila doon sa plaza. Yan, sa San Carlos. Amen? Nagpuri sila lahat. Amen? Yung dalawang mag-asawa na naghiwalay for 10 years, pinagsamang muli ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Yun ang kamalig ng Diyos. Sa literal na bagay, nanghihina ka, pumunta ka sa kamalig, kakuha ng pagkain, lalakas ka. Kung ikaw ay may kalungkutan, punta ka sa kamalig, gaganda yung pakiramdam. Ganon din kung saan ang kamalig na mahal na Panginoon. Saan ngayon, marami ka makikitang nangangaral sa salita ng Diyos. Bus, tindahan, kung saan-saan. Pero kung minsan nakikita mo supot na lang, hindi mo narinig ang sinasabi ng mga pangangaral sa salita ng Diyos. Bakit? They're only after the money. Begging, begging, begging. Hindi yon ang sinasabi ng Biblia na pagdadalhan mo. Ang pagdadalhan mo ay sa kamalig ng Diyos. Paano mo malaman yan? Pagdating mo dito, nalulungkot ka. Pupuri ka sa mahal na Panginoon, mararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Pag nadama mo ang banal na presensya ng Diyos, yung cancer mo, pinagagaling na ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Sakeo, mga minamahal, nang ginawa lang niya mga minamahal na lumapit lang sa kanya ang mahal na Panginoon, ang presensya ng Diyos. Amen? Yung kanyang napakatigas at mga switik na puso, mga minamahal, binago ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, biglang tumayo, ang kalahati ng aking kayamanan, mahal na Panginoon, ibibigay ko sa mga dukha. At kung ako'y nakasingil ng sobra, ibabalik ko ng 4 na beses. Grabe! When you feel the presence of God, magiging matapat kang Kristiyano. When you feel the presence of God, gaano mang katigas na yung puso, maglalambot at lalambot yan. Bakit? Ang Diyos ang nandyan at lumalabas ang bunga ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. So kapag dinala natin sa banal na gawain ng mahal na Panginoon ating kasamang bagay tandog, anong sinabi ng Biblia? Subukin mo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung hindi ko bubuksan sa iyo ang dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Overflowing blessings. Amen. Naintindihan niyo ba yun? Walang sapat na silid na kalalagyan na pagpapala. Grabe. Ibig sabihin, mga minamahal, yan sinasabi ng aparati na beloved ordained preacher, the blessing will overtake you. Talaga grabe. Mas bilis ang dating. At napatunayan na yan namin lahat ng mga nauna sa inyo. Kung tignan niyo yung buhay namin noon, nung kami bago makakilala, talagang ay hindi nyo ma-spelling talaga ang buhay namin, mga minamahal. Nagsisimula pa lang kami doon nagsimula kami sa may Bonifacio Street. Pinakamarami ng 50 pesos, ay 50 piraso kami noon, 30. Amen? Grabe. But hindi namin kailang that time, grabe, kaunti lang kami.
Pero hindi namin kailanman naramdaman na pinababayaan kami ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakikita niyo yung mga nagpapatotoo? Sabi na gusto nilang manakit at gawin ng dating pag-ugali, pero pinanghahawakan ng mga napapakinggan pangaral. Ayokong masira ang aking patotoo. Gusto kong ipakita sa mga taong ito na ako'y totoong binago na ni Jesus. Pinagpala na akong lubos ng ating mahal na Panginoon. We value the blessing given by God. Amen? Dapat ganun ang Kristiyano daw, mga minamahal. Hindi basta ipinagpapalit ang kaligtasan. Dahil mas mahalaga ang kaligtasan kaysa anumang kayamanan. Nung ginoon ang naging isip namin, mga minamahal, pinagpala, mga minamahal, ang Diyos mismo, binuksan ng dungawan sa langit. Whatever we enjoy today, yan ay bunga ng panalangin ng man of God, ating mga pastor, ating mga beloved workers. At siyempre, sa turo nila, nakaparutuloy naming magtapat. Hindi dapat kunin ang para sa Diyos. Ibigay parati ang para sa mahal na Panginoon. Maliit at malaki, doon natin makikita ang tunay na himala ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pagpalain, gustong pagpalain ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Nasa inyo ang desisyon. Kung gusto mo ng pagpapala, sumunod ka. Kung ayaw mo ng pagpapala, kalimutan mong sinabi ko sa iyo. Amen? Pero alam ko, nandito tayo lahat dahil gusto natin pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Kaya susunod tayo sa kalooban ng Diyos. Tayong lahat ito manalangin, mga minamahal, at narito na po ang ating pong kapatid, ating beloved elder, Brother Romy. Pangunahan tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pagbibigay. Praise the Lord.
Praise the Lord! Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Lahat ng pinagpala mo na pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayong lahat tumayo, mga minamahal. Tayong lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil natin po minamahal mangaral, ating brother the preacher, brother Bubuy niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Elder, beloved Brother Jobs. Let us pray. O budagilan po pagpala namin Diyos sa manami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdub at sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsambay, aming muli namin pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na kami nakarating na malulahati upang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po malapainso ng yugtoon na gawain nilang isan, ang aming mga pagpupuri, pagkikinig ng mga patutuo, awitin ng mga awit na yung ipinadama sa amin na pakatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan. Narito po muli, pag-aralan ng iyong mga salita. Sa hapong ito, Panginoon, buksan ang mga pangunawa at kaisipan namin maniibig ng mga kapatiran. At tulungan mo kaming patawarin sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Ugasan mo kami sa aming mga karumihan, banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa kanan wala akong magagawa. Sa unang dalangin na aming dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang. We bind the power of darkness, cast out from us, anoint the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Isang mapagpalang hapon na po, binapaabot sa lahat ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At taos puso po akong bumapati na may pagmamahal, inaalaala ang lahat ng mga ulirang halimbawa na ginagawa ng ating dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, their beloved teachings, their beloved preachings, at ang ating Assistant Pastor, Lina Comol Almeida. Binabati din po natin may pagmamahal at mga anak, mga apo at mga manugang, ating mga beloved pastoral workers, beloved elders with church, ating mga kapatiran, datihan at baguhan, mayroon po tayong bisita, ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon po. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Maminamahal, napakahalagang pakinggan ang bawat mensaheng ating dinadala tuwing tayo po'y nagtitipon. At huwag ninyong balay-walain at yung iba maminamahal, lakad ng lakad, mayroon tayong mga ginagawa, atin munang igalang ang salita ng Diyos, ating bigyan ng pahalaga ito, dahil hindi na ito mauulit. Ang ibang mensahe ngayon ay hindi na mauulit sa sunod na gawain. Miyerkules, Biyernes at Linggo, iba-iba ang paksa ng ating napag-aaralan. Kaya ilang minuto lang, hindi pa abot na isang oras, pahalagahan natin ito. Sa hapong ito, maminamahal, ating pag-aralan ang benepisyo ng laging puspos ng Espiritu Santo. The benefit of the Spirit-filled life. Dito po kami naman sa aklat ng mga taga-Roma. Kindly, Kabanatang 8, talatang 1 hanggang 9, at italon sa 12 hanggang 17. Pakibasa po ng dahan-dahan ang mga talata. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Roma,
kabanata po ay 8, talatay 1 hanggang 9, talon sa 12 hanggang 19. Ito po ang 17. Ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga nakay Kristo Jesus, sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na nakay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan. Sapagkat ang hindi magawa ng kautusan na mahina sa pamamagitan ng laman, sa pagsusugo ng Diyos sa kanyang sariling anak na nag-anyong lamang salarin, at dahil sa kasalanan ay hinatulan ng Diyos sa laman ang kasalanan, upang ang kahilingan ng kautusan ay matupad sa atin, na hindi nangagsisilakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sapagkat ang mga ayon sa laman ay nangagsisitalima sa mga bagay ng laman, datapwat ang mga ayon sa Espiritu ay sa mga bagay ng Espiritu. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay pakikipaggalit laban sa Diyos, sapagkat hindi napasasaklaw sa kautusan ng Diyos, ni hindi nga maaari. At ang nanga sa laman ay hindi makalulugod sa Diyos. Datapwat kayo wala sa laman, kundi nasa Espiritu. Kung gayoy tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino may walang Espiritu no Kristo, siya ay hindi sa Kanya. 12. Kaya nga mga kapatid, mga may utang tayo, hindi sa laman, upang mabuhay ayon sa laman. Sapagkat kung mga buhay kayo ng ayon sa laman, ay mga mamatay kayo. Datapwat kung sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay ninyo ang mga gawa ng laman, ay mga bubuhay kayo. Sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Sapagkat hindi ninyo muling tinanggap ang Espiritu ng pagkailipin sa ikatatakot, datapwat tinanggap ninyo ang Espiritu ng pagkukupkop, na dahil dito'y sumisigaw tayo, Aba, Ama. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga tagapagmana nga, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon nga makipagtiis kayo sa Kanya, upang tayo lumulhati namang kasama Niya. Pagpalain po naman ang Panginoon ang mga salita na ating po nabasa. Purihin ang ating Diyos na buhay. Maminamahal, hindi nalingid dahil ito po'y isa sa sandigan ng ministeryong ito. Laging paulit-ulit kapag nangaral ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, hindi mawawala ang mga talatang ating binasa. Dahil sila man, maminamahal, bago na itatag ang ministeryong ito, way back 1975 up to the present, sila'y pinatnubayan, sinamaan ng ating mahal na Panginoon. Sinasaliksik nila ang banal na kasulatan. Sabi nga ng ating kagalang-galang na pastor, hindi lamang 100 times nabasa niya from Genesis to Revelation. Talagang araw-araw, minamahal, binibigyan niya ng halaga ang pagbabasa ng banal na kasulatan. At dahil dito, maminamahal, pinagpala tayong lubos. Dahil tayo ang nagiging bunga ng kanilang pagpapagal. Tayo ngayon, maminamahal, ay nakaalam dito sa mga katotohanan ng mga katotohanan. Sa ibang sikta, binabasa lang nila ito. Hindi ito nangyayari sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngunit sa atin, ramdam natin, alam natin, na lahat ng ating binasang mga talata ay nangyayari sa atin. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. May kulang po yung versikulo 1. Dahil sa English, ang sabi rito, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Ang Tagalog, sinabi lang, ngayon ngay wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Putol. May karugtong diyan. Ang sabi rito, maminamahal, doon sa mga hindi na lumalakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, kinakailangan mamuhay tayo
na laging puspos ng Espiritu ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung inyong susumahin itong ating binasang talata, walang kapangyarihan ang tao para kanyang madaig ang kasalanan, ang laman. Maminamahal, siya'y talagang alipin ng laman, alipin maminamahal ng kasalanan. Kaya nga maminamahal, hallelujah, intindihin nating mainam ito na kinakailangan maminamahal, mamuhay na tayo ayon sa pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, laging puspos ng Espiritu Santo. Dahil ang sabi ng versikulo 2, for the law of the Spirit of Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Imagine maminamahal, pag lagi ka palang puspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon, lagi mong naramdaman ang presensya ng ating mahal na Panginoon, you are above the law of sin and death. Imagine maminamahal, hindi natin alam, hallelujah, kaya pala nung araw, kaming mag-asawa, nasa taas sa taas ng aming kwarto, ang kwarto ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Pagising namin sa umaga, ang aming ginagawa, aming iniisip palagi, yung isang plangganang labahan, napakaraming labahan. Sabi namin, paano natin maubos ito? Magpupuri pa tayo. Alam niyo, maminamahal, ang aming inuuna, ibabad namin sa gabi yung labahan, para pagising namin sa umaga, lalabahan na namin. Habang naglalaba kaming mag-asawa, nasa taas ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, maririnig namin, nagpupuri na sila. Halimbawa, alas 4 ng madaling araw, gigising kami para maglaba. Ang ating kagalang-galang na pastor, pagdating na alas 4, naglalaba kami, sila nagpupuri ng mag-asawa. Ang sabi ko, sweetheart, nakakahiya naman ito. Tayo naglalaba dito, ang ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, nagpupuri. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pagising nila sa umaga, wala silang ibang inaatupag kundi purihin ang mahal na Panginoon. Bakit maminamahal? Dahil gusto nila palaging mapupuspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Grabe maminamahal. Habang sila'y umaawit, isang awitin pa lang, 2, 3, ramdam na nilang presensya ng mahal na Panginoon. Pagkatapos kami, pagdating ng alas 8, mag-start ang puri hanggang alas 12, mag-join sila, napupuspos pa rin ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Kinagabihan nagpupuri, napupuspos pa rin ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Maya-maya, ang tanong, tingnan nyo naman po ang nagiging bunga. Isipin mo kung sino ang nagiging bunga. Isipin mo ang iyong sarili ngayon, bunga ng kanilang sakripisyo, ng kanilang ginagawa ng mga pagpupuri. Bakit ngayon maminamahal ang mga Kristiyano parang inaayawan ang pagpupuri? Nung araw, ang sabi ko, tayo, wala tayong ibang ginawa kundi ayusin itong ating mga sarili. Tayo maglalaba para mayroon tayong may susuot. Ang ating mahal na pastor nagpupuri, ang mahal na pa yung nagpo-provide ng maglalaba. Ang mahal na pa yung nagpo-provide ng mga lahat ng kailangan. Puri lang sila ng puri. Lahat ay dinaragdag ng ating mahal na Panginoon. Di ba anong mensahe sa atin nung nakaraan maminamahal? Hallelujah! Overnight ba yun? Nang sabi na, unahin mo muna paghanap, nakarang Sunday, unahin mo muna paghanap, ang katuwiran ng ating malapit at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang sa iyo. Tayo maminamahal, anong ginagawa? Anong inuuna natin? Yung ating mga apo, kinakailangan ating paliguan. Kaya kinakailangan makapag-almusal tayo bago tayo makarating sa ating pong bahay-sambahan. Pagdating ng linggo, tapos na ang joyful at solemn na pagpupuri. Na alam natin ang pagpupuri na yan ng joyful at mga solemn na papuring awitin ay nag-iimbita ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kaya maghapon natapos ang gawain ni isang luha walang tumutulo sa iyo. Bakit? Nadi-displace ang mahal na Panginoon, napighati mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Hindi mo ba alam? Nang sabi ng 2 Corinthians maminamahal o 1 Corinthians chapter 3 verse 16, ang sabi ng banal na kasulatan, ye are the temple of the living God. Tayo ay templo ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang Santong Espiritu suma sa atin. Pagkatapos, binabaliwala lang natin maminamahal. Akala natin walang pakinabang. Kaya, dito sa pulpito, ang mga tumatay sa pulpito, mga choir members, grabe ng pagsisikap. Nag-aayuno pa yan. Nananalangin pa yan sa umaga. Talagang grabe pagsisikap.
tayo kung naman walang panalangin, late pa, anong matatanggap natin? Anong masasagap natin? Na samantalang sinabi ng banal na kasulatan, kinakailangan palagi kang mapuspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi nga, maminamahal, to be spiritually or to be carnally minded is enmity against God. Paglaban sa mahal na Panginoon, grabe itong mga salitang binibitawan dito. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, for what the law could not do, and that it weak through the flesh, God sending His own Son in the likeness of sinful flesh, His own Son, or for sin, condemn sin into the flesh, or in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. But they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. But to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Tingnan niyo po. Lagi nating iniisip, mga minamahal, napakalayo sa gusto ng ating mahal na Panginoon. Taliwas palagi. Yung iba nga, mga minamahal, pag-antayin pa ang mahal na Panginoon. Kailangan mo nang paluin ako para kung totoo nga talagang anak ng mahal na Panginoon. Yung nabasa natin kanina, sabi nga ng ating mga ngaral, dahil hindi naman talaga tayo dapat magiging anak ng Diyos, adopted son ang tawag doon sa huling pangalawang bersikulo. Pero ang sabi nga ng ating mga ngaral, tinutuya yung adopted. Sabi ng adopted nga ako, pero mahal naman ako ng mahal na Panginoon. Adopted nga tayo, pero tayo, ang sabi nga ng Biblia, modern Israelites. Mayroon nga mga Israelita na hindi kinikilala si Kristo. Ang Israel, maminamahal, karpintero lang, propeta lang ang mahal na Panginoon. Tayo kumikilala. Kaya tayo espesyal na mga tao. Ngayon, maminamahal, bakit talagang ang mga gusto ng ating Diyos ay inaayawan natin? Napakasimple. Ang ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, ating kagalang-galang na assistant pastor. Lagi nilang sinasabi, mga anak, bago kayo mag-duty ng menial duties, magpuri muna kayo ng 30 minutes to 1 hour. Pagkatapos ninyo mag-menial ng duty, bumalik kayo sa purihan para magpuri kayo, para wag kayong magapi, wag kayong mawasak ng diablo. Kaya nga, maminamahal, naalala ko kami nung mga bata pa kami tinuruan pa lang ng ating dearly beloved pastor. Sa isang araw, magpapalit kami ng damit 2-3 beses. Sa umaga lang yan. Dahil kapag nagpupuri kami, talagang pinapawisan. Ngayon, maminamahal, kahit ano nang nawa ng ating joyful song leader dito, pinapawisan ng lahat ng katawan nila at halos naliligo na sila. Mga nag-assist, maminamahal. Akala mo pag nag-swing parang hindi na kaya yung kanilang 2 kamay at 2 paa. Sabi ko nga sa aking mahal na anak, nakakawalang gana na pag-asisin uli. Dahil kapag masaya na, paano madala ang crowd na pagpupuri? Sabi nga, maminamahal ni David, ako'y pumuri sa Diyos ng buong isip, buong kaluluwa, buong lakas. Buong lakas, pinupuri ang ating mahal na Panginoon. Paano ka nga naman makaramdam ng presensya ng mahal na Panginoon na kailangan iniimbita mo ang presensya ng Diyos? Isipin mo ang ating pinag-usapan ngayon, pinag-aralan ngayon, lagi kang mapuspos ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Anak ninyo, lahat ng mga magulang, sinong hindi matutuwa, sayaw-sayawan ng kanilang mga anak sa harapan, kahit siya'y pagod, galing sa trabaho, galing sa hanap buhay, galing sa pagmamaniho, pagod galing sa bukid, galing sa mga kanilang araw-araw na ginagawa, pag sumasayaw ang kanilang mga anak,
Kahit walang pera yan, pagdating ng birthday-han yan. Kahit walang mangutang yan para lang mabigay sa kanilang anak. Ganon din sa atin. Kapag nakita tayo ng ating mahal na Panginoon, kahit pagod ka na sa mga problema mong hinaharap, sa mga karamdaman mong nararamdaman, hindi mo pa rin ipinagkait pagdating dito yung buong lakas, buong kaluluwa, buong galing mo, ay ipakita mo sa ating malapin para purihin siya. Maya-maya. Kaya nga, 2 awitin lang, 3 awitin ang ating kagalang-galang na pastor. Nagulat ako, maminamahal. Nakakaya, tumitigil kami. Sabi ko sa aking beloved wife, beloved sweetheart, tara na. Magpuri na rin tayo, mamaya na lang yan. Kaya nakakahiya sa mahal na Panginoon. Grabe, mapeld ang buong kwarto nila sa taas. Pati kami, maminamahal, mangingilabot kami. Dahil ang presensya ng mahal na Panginoon suma sa kanila. Ngayon tayo, maminamahal dito, nagtitinginan tayo, maghapon. Akala mo, yung iba tinutulugan pa eh. Hindi naman overnight. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, nakakahiya sa mahal na Panginoon. Dahil ang sabi dito, to be carnally minded is enmity against God, for it is not subject to the law of God. Neither indeed can be. So then, they that are in the flesh cannot flesh God. But ye are not in the flesh, but in the Spirit, if so be the Spirit of God dwelt in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nanlulupaypay ka, nanlalamig ka. Mayroon kang kahilingan. Halala ko kapag kami po yung pinaalalahanan, pag galit sa amin nating beloved assistant pastor, beloved Mama Did, ating mahal na pastor, pag galit, dapat hindi kami matatakot. Dapat hindi kami, kung baga sa ano maminamahal, magtatampo kung ano paman. Dapat magpakita pa kami ng gilas. Dahil yun ang turo nila. Kahit nagkasala ka, nagkamali ka, sa mahal na Panginoon, huwag kang maglugmok, huwag kang, may problema ka na nga eh. Paano malutas yung problema mo kung ikaw ay palugo-lugo? Kinakailangan masigla ka pa rin. Sabi nga natin kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, lalo kang magpapakita ng gilas na ikaw ay handa, hallelujah, humarap sa kaukulang parusa sa iyo dahil ikaw ay gumawa ng kasalanan. Sa pamagitan ng pagpupuri, pagsayaw mo, pagpapalakpak mo, talagang pinagsisihan mo, umawit ka sa Kanya ng buong isip, buong kaluluwa, ang mahal na Panginoon ay malulugod sa iyo. Hallelujah! Titingnan ka ng mahal na Panginoon, itong anak ko na to, nakita ko na nagsisisi. Ilalo ka pang nagmamalaki. Wala naman, di naman ako tinutugon ng mahal na Panginoon. Maminamahal, lagi tayong lagiging self-centered. Hindi natin iniisip, maminamahal, ang ating mahal na Panginoon, atin na palang napipigati. Pakibasa, 1 Thessalonians chapter 5, verse 19. Kindly, praise the Lord. At yung aking binasa kanina sinabi, yung 1 Corinthians chapter 3, verse 16. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, sa kabanata po ay 3 talata 16, ito po ang nakasulat. Hindi baga ninyo nalalaman na kayo templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Aklat po ng unang Tesalonica, kabanata po ay 5 talata 19. Ito po ang nakasulat. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu Santo na nasa atin. Kaya nga ang ating kagalang-galang na assistant pastor, kagalang-galang na mahal na pastor, nagugulat kami, napuspos ng madaling araw, napuspos ng umaga, napuspos ng tanghali, napuspos ng hapon, napuspos ng gabi. Sa isang araw lang yan. Ang tanong, ikaw, ako, tayo, ilang buwan nga hindi pa napupuspos, hindi naman nakaramdam ng presensya ng mahal na Panginoon. Hindi nga, ni umiyak, hindi nakakaiyak. Alam niyo po ba yung pag-iyak? Pag nakaramdam ka ng mga malamig na bagay, mainit na bagay, na talagang dumadapo salip dito sa ulo mo, na ikaw ay nakaramdam ng kakaiba, hipo yan ng ating mahal na Panginoon, presensya yan ng ating mahal na Panginoon. Mababasa po ninyo yan, nasa Acts, chapter 2, verse 1 up to 4, during Pentecostes Day, during the day of Pentecost, ating basahin. At ang sabi ng Acts 1,
Verse 15, kasama si Maria diyan. Kasama si Maria nag-antay ng Holy Spirit dahil kung ang Kristiyano, ang tao ay walang Espiritu ni Kristo, ating nabasa kanina, siya ay hindi sa Kanya. At kapag walang Espiritu ni Kristo ang tao, wala siyang kapangyarihan para labanan ang kasalanan, para labanan ang karamdaman, para labanan ang lahat ng udyok ng dyablo. Kaya kinakailangan ikay laging puspos ng Espiritu ng ating Malapanginoon upang ikaw ay magiging malakas. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa po sa mga talata, kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Gawa, Kabanata 2, talatay 1 hanggang 4, at nang dumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nangagkakatipon sa isang dako. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malakas, at pinuno ang buong bahay na kanilang kinauupuan. At sa kanila'y may nagpakitang mga dilang kawangis ng apoy na nagkakabahabahagi at dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nangagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa pinagkakaloob ng Espiritu na kanilang salitain. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon sa 1 verse 15. Acts chapter 1 verse 15. Aklat po ng Gawa, Kabanata 1, talatay 15. At ng mga araw na ito'y nagtindig si Pedro sa gitna ng mga kapatid at nagsabi, at nangagkakatipon ang karamihang mga tao na may 120. 120, kasama si Maria diyan, ang ina sa laman ng ating Malapanginoon, waiting for the Holy Spirit. Dahil ang sabi ng Malapanginoon bago siya umakyat sa langit, nasa Luke, hallelujah, Luke chapter 24 verse 49 at John chapter 15 verse 26, tarry me in Jerusalem, antay ninyo ako sa Jerusalem, dahil pag-akyat ko, bababa ang Espiritu Santo ng ating Malapanginoon para kayo bigyan ng kapangyarihan. Mapuspos kayo ng Espiritu ng ating Diyos sa buhay. Yun ang nangyari sa araw ng Pentecostes. Kasama si Maria. Anong nangyari ngayon sa ating minamahal mga kababayan? Niluluhuran si Maria. Sinasamba na si Maria. Ang pagsamba kay Maria at pagluhod kay Maria, pagluhod na kay Satanas. Sabi ng Revelation chapter 9 verse 20, huwag masaktan yung ating minamahal na mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, ating minamahal na mga beloved Catholic Filipinos, ko-Pilipino. Kailangan ninyo maminamalaman ng katotohanan dahil mismo si Maria nakantay ng kapuspusan ng Espiritu ng ating Malapanginoon upang siya'y maging malakas, upang makuha niya ang benepisyo ng Espiritu Santo na ipinangako ng ating Malapanginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Mayroon ngayong lumalabas, maminamahal, na akala mo talagang dinidisip ang tao. Pag nagsalita, pag nag-ano na ng kanyang kamay, pag nagsalita na, akala mo winalis. At lahat-lahat parang nanginginig na parang nakukuryente, na talagang sinisira po ang banal na kasulatan. Maminamahal, huwag kayong basta-bastang maniniwala dyan. We have a discerning spirit coming from God. Maintindihan mo kung ito'y Espiritu ng ating Malapanginoon. Nakita ninyo dito, kapag napuspos ng Espiritu ng ating Malapay nanginginig, maminamahal, hallelujah, at ikaw na nagsisikap dyan sa crowd, hallelujah, inyong mararamdaman, yan ang totoo. Hindi yung sinasabihin, sige, atin ang damin ang Espiritu ng Malapanginoon, mag-ano-ano ng sasalitain, kung ano pang mga babanggitin. Hindi po ganoon. Hindi po nakukontrol ng tao, ng pastor, ng preacher, ang banal na presensya ng ating Malapanginoon. Dahil ating nabasa sa Biblia, para daw dila ng apoy na dinidilaan ang kanyang mga anak at upang sila'y mapuspos ng Espiritu Santo ng ating Malapanginoon, upang magkaroon sila ng kapangyarihan, magsasalita ng iba't ibang wika. Purihin ang ating Malapanginoon, hindi sila magkaintindihan. May nagsalitang Inchik, may nagsilang Koreano, Ingles, Pilipino, at lalo na sa atin dito sa Pilipinas, ang dami nating mga dialect dito. Yan daw ang mga patunay, pero hindi in uniform. Diyos ang bumababa sa ating kalagitnaan, maramdaman mo na mismo Espiritu ng Malapanginoon sumasayo. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya huwag tayong basta-basta maniwala. Yung aking
inobserbahan, dahil ako talaga ay very observer. Ating kagalang-galang na Lola Mami, mother po ng ating beloved pastor, ang beloved mama po ng ating beloved assistant pastor, si Nanay Opring, si Lula Opring, aming Lula. Nakita ko sila maminamahal. Hindi kumakain mula umaga hanggang hapon. Alas 8 na ng gabi, mag-break. Laging naka-spotting, pagkagising maminamahal. Dahil andun ako sa sala, sumasayaw ng, uso kasi yung sayaw nung aming kapanahon na 1980s, 1970s hanggang 1990s yan, maminamahal. Yung parang tango, parang nagsasatsa. Kaya nakita ninyo maminamahal yung mga medyo may edad na kapag sumasayaw, akala mo nagtsatsa, nagtatango. Tuwang-tuwa ako kapag nakikita ko. Sabi ko, kailan ko kaya magawa yung pagpupuri na yan? Pag magkaroon na siguro ako ng edad na kagaya nila. Nakita ko ngayon maminamahal, yung ginagawa nila pala, mga bagay na kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang ating beloved Lula Mami maminamahal, pagkatapos magpuri, alas 12 ng tanghali, tapos na aming puri, sabi niya, papasyal tayo, papuntang Quiapo. Pupunta sa Quiapo, maminamahal, ang mga bulag doon, mga pilay, nilalapitan. Pagkatapos pinatatanggap sa mahal na Panginoon, pagkatapos nililihan, ang mga pilay nagsilakan, ang mga bulag nakakakita. Grabe maminamahal ang kapangyarihan. Yun palang pagpupuri na ating tinatawanan, ating inaayawan. Yun palang mga bagay na kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Yung lula ko maminamahal. Grabe, dahil doon ako nag-aral ng grade 6. Expelled ako doon sa amin dahil may ginawa akong hindi maayos, hindi maganda. Doon ako nag-aral ng 3 months, mula December, January, February, March. Grabe, di ako makatulog pagdating ng alas 3 na madaling araw, alas 4 na madaling araw, nagpupuri na sila ng lulo ko. Sabi ko, ano ba itong buhay na to? Hindi ka patutulogin. Grabe pag nagpuri sila mga minamahal, naramdaman nila ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Yun pala ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon sa atin. Kapag ikay ginigising ng kanyang mga oras, alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, ikaw pala'y pumuri sa ating mahal na Panginoon. Dahil kung anuman ang inyong kahilingan, anuman ang inyo pong, hallelujah, ihingi ng tulong, kahabagan ka ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya ang sabi ng ating Lula Opring, aking Lula nanay, ang sabi niya, maminamahal, mayroon daw nangyayari during their time. Grabing baha, katulad ngayon. Wala na sila, inabot na sila ng baha. Umakyat na lamang sila sa puno. Alam niyo maminamahal, ang sabi nila, wala kaming ibang ginawa kundi umawit ng mga papuring awit sa mahal na Panginoon. Habang tumataas ang baha, pumuri sila ng pumuri. Malakas ang alon, malakas ang hangin, malakas ang ulan. Habang sila nagpupuri, maminamahal, nagugulat sila, bumababa ng pababa ang baha. Pababa ng pababa ang baha. Pagkatapos uminit, maminamahal, ang sabi nila, totoo ang Diyos, maminamahal, na ipinangaral ng ating kagalang-galang na pastor. Kaya sabi nila, minsan ang mga Kristiyano may hinaharap ng mga problema. Anong mga benepisyo na makukuha natin sa pagpupuri, sa pagramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon? Hallelujah! Unang-una, sinabi mismo dito, wala nang paghatol sa iyo. Sinabi rito, wala nang paghatol sa mga Kristiyanong hindi na lumalakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong paglakad na ayon sa Espiritu? Pag ipinangaral sa iyong pagbibigay, huwag kang umayaw. Gawin mo yung pagbibigay ng may katapatan. May katiyakan palang kaligtasan. Si Zaccheo naligtas ang kanyang buong sambahayan dahil sa pagbibigay ng may katapatan. Amen. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, huwag kang mag-absent. Miyerkules, Bernes at Linggo, kinakailangan nandito ka. Bakit? Hindi ka nakapagpupuri sa bahay mo. Paano mo maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon? Late ka pang dumating dito, kahit na papaano, lumuluha ka. Pag kumikilos ang ating mahal na Panginoon, napatawad ka sa iyong mga kasalanan. Kaya ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, huwag kang mag-absent. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Hallelujah! Dumalo ka ng Miyerkules, mag-overnight ka.
Para nang sa ganun, maminamahal, anumang nagawa mong mga pagkakamali, mga pagkakasala, patatawarin ka ng mahal na Panginoon. Dahil nasa fellowship ang pagpapatawad ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong nangyari, maminamahal? Isang pastor diyan sa dako ng Palawan. Sabi niya, mahal na Panginoon, dahil tumiwalag siya sa lahat ng kanyang mga inaniban na mga oneness, nagtuturo na isang Diyos. Sabi na, mahal na Panginoon, gusto kong dalhin mo kami sa totoong nangangaral ng buong katotohanan. Hindi ko alam saan, mahal na Panginoon, pero ang kanyang ginagawa, umaga, tanghali, hapon, nagpupuri, dumadalangin. Mahal na Panginoon, tulungan mo kami, dalhin mo kami sa buong katotohanan. Isang araw, maminamahal, nasunog yung kanyang kamalig, punong-puno ng palay. Sabi na, mahal na Panginoon, amin ang ikabubuhay yun, nasunog pa. Tulungan mo kami. Tulungan mo kaming dalhin. Asan ba talaga? Saan ba kami dapat? Dumating ang krusada doon sa ating lugar na pinagkukrusadahan. Nakarating yung pastor na yon. At pagdating niya doon, maminamahal, sabi niya, 5 taon, 6 na taon na akong naghahanap. Ito lang pala, nandito lang pala ang katotohanan. Dinala siya, maminamahal, sa buong katotohanan. At ang sabi niya, matagal na, 5 taon, 6 na taon, itong aking ministerial tithes, hindi ko ito binibigay kahit kani-kanino. Dadalhin mo ito sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, para pasalamatan na kami ay magpapasakop na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo, maminamahal, ang pastor na yan, pinagpalang lubos. Grabe ang kanyang mga miyembro, maminamahal. Masalabay, halos balutin lang ng lugo ng Jesus Miracle Crusade, nabubuhay. Nandiyan, maminamahal, at namamatay na yung kanyang anak, namamatay, maminamahal. Nilikans niya, talagang dinapa niya kung anong sinabi ng banal na kasulatan. Nagulat siya. Ang kanyang mga anak, maminamahal, ilan ang anak niyang namatay sa pamamagitan ng panalangin. Ang sabi na, sa unat dalangin ng pastor ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Evangelist Willie Estrada Almeida, mahal na Panginoon, ipakita mo, hallelujah, buhayin mong aking anak. Pagkatapos siyang patungan ng kanyang kamay, gumagaling, hallelujah, nabubuhay ang kanilang anak. Purihin ang ating malapit. Kaya sabi niya, totoo ang Jesus Miracle Crusade. Isang kapatiran natin, maminamahal, nagtatrabaho diyan sa Japan. Isang kapatiran natin, nagtatrabaho sa Japan. Ang kanya palang amo, yung palang mga berdugo ng Japan, yakuza. Inutusan siya, pakainin yung kanyang aso. Nakalimutan niyang pakainin, maminamahal, ang parusa sa kanya, winter yun. Doon siya patutulugin sa labas, winter. Grabing parusa. Nung siya, maminamahal, ay dinala na doon. Hindi na matitiis ang grabing lamig. Ang sabi na alala niya, ang sabi ng mga pastor, anuman ang inyong kinakatatakutan, anuman ang inyong kalagayan, huwag kayong mangimi. Kahit anong oras, tutulungan kayo ng mahal na Panginoon. Magpuri lang kayo ng magpuri. Magpuri lang kayo ng magpuri sa ating mahal na Panginoon. Darating ang tulong ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, nagpuri siya na nagpupuri. Hallelujah, magdidilim na, magagabi na, buong magdamag, nagpupuri siya. Alam niyo po, kinaumagahan, halos natatakpan na siya ng yelo. Nandun siya sa loob ng yelo. Ang kanyang awitin, 1-2 lang, alam niya. Ang alam lang niyang awitin, maminamahal, there's power in the name of Jesus. Yung laging pinupuri ng ating mahal na pastor, may kapangyarihan ang pangalan ni Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Yun lang ang inaawit na maminamahal, buong magdamag. Ang sabi niya, naramdaman ko, binabalot ako ng mainit na bagay sa aking kapaligiran. Yun, maminamahal, ang presensya ng mahal na Panginoon. Habang pinupuri natin siya, tinutulungan siya. Pagising ng umaga, ang sabi ng yakuza, buhay ka pa rin? Nagulat siya, maminamahal, dahil nung nilagay ang aso, wala pang 1 oras, patay ang aso. Ano pa kaya ang buhay ng tao? Kaya ang sabi na, totoo ang ating mahal na Panginoon. Totoo ang ating kagalang-galang na pastor. Totoo ang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. May kapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ano ang benepisyo? Hindi ka na kondinado. You are not, ang sabi rito, condemned. Hallelujah. Pangalawa,
Ang sabi rito, mayroon ka ng kalayaan. Palalayain ka sa karamdaman, sa mga problema, sa mga kasalanang nagagawa. Mayroon ka ng kapangyarihan para labanan ang paggawa ng kasalanan. Hindi ka na alipin. Kaya nga ang sabi doon sa versikulo 2, you are over and above the law of sin and death. Ang espiritu ng ating mahal na Panginoon, kapag sinunod mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, you walk in the Spirit. Maminamahal, mawala na ang batas ng kalikasan na ikay alipin. Hallelujah, ng kasalanan, mawala, maminamahal, ang kalikasan, ang kahinaan, mawala, maminamahal, palalakasin ka, palulusogin ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, hindi ka na magiging alipin. Kaya kung titingnan ninyo, maminamahal, anong nangyari sa atin? Mula nung ating makilala ang mahal na Panginoon, wala natin ginagawa. Basta pagkaligtas natin, pagkatapos natin tinanggap si Kristo, na ating tagapagligtas, Diyos tari ng ating buhay, nagpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nung sinabing dumalo tayo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumalo tayo. Nung sinabing magbigay tayo ng may katapatan, nagbigay tayo ng may katapatan. Sinabi mamuhay tayo ng may kabanalan, sinunod natin. Pero ang cancer, ang tuberculosis, ang hit sa puso, ang high blood, ang diabetes, ang bulag, ang pipi at bingi, pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Pruiba't ebidensya na may benepisyo kapag naramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon. Naghihina ka? Naglalamig ka? Anong sinabi ng ating mahal na pastor? Wala kang ganang magpuri, lalo kang magpuri. May sakit ka sa tiyan? May kabag ka? May ulcer ka? Mag-ayuno ka. Oh, hindi ka makatulog? Mag-overnight ka. Lahat yan ang tinuro. Yan ang ating laging sinusunod. Nung ating ginawa niyan, pinalaya tayo ng ating mahal na Panginoon. Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman. Nagbago ang ating buhay. Ibig sabihin, maminamahal, may kalayaan. Amen. Anong pang-apat nating naramdaman? Pag-ibasa yung aking sinabi kanina video, hindi nabasa, napakarami kasi nito. John chapter 15 verse 26 and Luke chapter 24 verse 49. Ipapadala ang comforter. Itong Holy Ghost, comforter pala natin ito. Ikaw ay talagang parabang wala ng pag-asa sa mundo. Ikaw ay talagang abang-aba na, parabagang wala ka ng masusulingan. Mahal na Panginoon pala nangako. Kindly, pakibasa. Dito po sa aklat po ng 1, Kabanatay 20, sa talata po ay 26, ito pong nakasulat. At pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad. At kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus na nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Lucas 15:26 yun. John chapter 15 verse 26 yun. 15 verse 26 ng John. Aklat ng 1, Kabanatay 15, talatay 26. Yan. Ito po ang nakasulat. Datapwat, pagparito ng mga aliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na nagbubuhat sa Ama, ay siyang magpapatotoo sa akin. Amen. Luke chapter 14 o chapter 24 verse 49. Dito po sa aklat po ng Lucas, kabanata po ay 24, talata po ay 49. Ito po ang nakasulat. At narito, ipadadala ko sa inyo ang pangako ng aking Ama. Datapwat magsipanatili kayo sa bayan hanggang sa kayo'y masangkapan ng kapangyarihang galing sa itaas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, nung siya'y umakyat sa langit, tarimi in Jerusalem, dahil ipapadala ko ang aking espiritu para magkaroon kayo, hallelujah, ng comforter. Ang sabi po sa John chapter 15 verse 26, yun ang inaantay natin. Ibaba ang espiritu ng ating mahal na Panginoon. Nung bumaba ito, sabi ng Acts 1:8, after that the Holy Ghost come upon you, purihin ang ating mahal na Panginoon, I will give you power. Hallelujah, bibigyan ko kayo ng kapangyarihan, and you shall be my witnesses. Kayo ay magiging saksi ko sa lahat ng gagawin kong mga hindi pangkaraniwang mga patotoo. Grabe maminamahal, ang daming nakadanas sa atin sa COVID-19. Hallelujah!
ang daming mga karamdaman na talagang ikamamatay na natin. Hallelujah, mga disgrasya. Ngunit ang sabi ng ating mahal na Panginoon, kapag ikaw ay puspos palagi ng Espiritu ng ating Diyos na buhay, hallelujah, ikaw ay magkaroon ng kapangyarihan. Pang-apat, hindi lamang comforter, I will give you power. Sinabi ng Luke chapter 10 verse 19, I give you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Walang makakagapi sa iyo. Kaya nga minamahal ang ating mahal na pastor, the 12 prayer warriors. May nagagawa ba ang armas doon sa Talipa, Hulo-Sulo? Wala. Amen. Naalala ko nung ako'y inutusan din sa Sambales ng ating kagalang-galang na pastor. Ilang beses nakatalikod ako, maminahal, dala-dala ko yung pera na around 230,000. Mayroon kaming transaksyon, maminahal. Ilang beses ako talagang nakita ng aking kapwa manggagawa, binaril ako, maminahal, sa likuran ng 38 na long barrel. Napakalapit lang dahil tumalikod ako para dalhin ko na yung pera sa sakyan dahil inunsi kami. Ilang beses lumagitik, tik, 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 narinig niya. Ang sabi niya, totoo nga na tayo yung mga lingkod ng Diyos. Nakikita namin ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, mag-alinlangan ka pa sa mga benepisyong ito? Pag ang buhay mo'y spirit-filled life, ang Diyos ay palaging sasayo. Hindi kanya tatalikuran, palagi kanyang sasamahan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil lahat ang batas, lahat ng ginawa ng batas sa lupa, batas man maging sa ating iglesia, lahat ng batas maminamahal. Hallelujah! Ang sabi ng banal na kasulatan, huling talata, ang sabi ng 2 Corinthians chapter 3 verse 6, the letter kill it, but the Spirit give it life. Ang mga batas na ginawa dito man sa lupa, ito'y papatay lamang sa tao. Walang magagawa, ngunit ang Espiritu ng Diyos na suma sa atin, magbibigay ito ng buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon pagbasa. Purihin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Aklat po ng Lucas, Kabanata 10, talatay 19 hanggang 20. Narito binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga lakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Gayon may huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Aklat po ng 2 Korinto, Kabanata 3, talatay 6, ito po ang nakasulat, na sa amin naman ay napapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik kundi ng espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapwat ang espiritu ay nagbibigay ng buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The letter kill it. Lahat ng batas, batas ng tao, lahat ay pumapatay, lahat ay nagpapahamak. Pero sabi ng Biblia, the Spirit give it life. Ang Espiritu ng Diyos na suma sa atin, yan ang magbibigay sa atin ng buhay. Yan ang magdadala sa atin at habang nag-aantay tayo sa pagpaparito ng ating mahal na Panginoon, maramdaman natin, sasalubong tayo sa Kanya, may katiyakan na ang langit at ang buhay na walang hanggan sa Kanyang piling. Kaya maminamahal, there is benefit in the Spirit-filled life. May benepisyo sa buhay na laging puspos ng Espiritu ng Malapay. Nasain ng bawat isa na laging mapuspos ng banal na Espiritu ng ating Malapay. Tayo po tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Jesus. Since I started for the kingdom, since
sana na pa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Since I started for the kingdom, since my life He controls, since I gave my life to Jesus, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, the love He bestows. Each day, my heart, hallelujah, hallelujah, hallelujah. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Every need He's supplying plenteous grace He bestows. Every day my ways get brighter, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love He bestows. Each day is like heaven. We love You so much, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, we love You, Lord. I serve Him, more love He bestows. Each day is like heaven. My heart overflows. The sweeter He grows. Mami na mahal, 1 year ka na naglingkod. Grabe ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. 5 years ka na naglingkod. 10 years, 15 years, 20 years, 30 years. The longer we serve Him, the sweeter it grows. Kung dati-rati ang pagdama mo ng banal na presensya ng Diyos, sa una, pangalawa, pangatlong awit pa lang nadadama mo na
habang tumatagal ka, dapat it's sweeter than it goes. Sapagkat sa bawat araw, hindi kailanman naglikat ang Diyos ng kanyang pagpapakita ng pagmamahal sa atin. What is happening, my beloved brethren? Ano nangyayari? Totoo pa ba ang mga awiting ito sa iyong buhay? Totoo pa ba ang mga talatang ito sa iyong buhay? Ang ilan mga minamahal habang tumatagal, naisip nilang bumalik sa kanilang dating buhay. They never felt God is with them daily. Hindi kailanman nila nararamdaman ng buhay ng Diyos kasama nila araw-araw sa kanilang buhay. Nagsasawa na, napapagod na. You wanted life out of God. Gusto mo ng buhay na malayo sa Diyos. Pero paano ang talatang ito? Lord, the longer I serve you, the sweeter it goes. Pero hindi mo man lang magawa, madama ang banal na presensya ng Diyos. Matatapos na ang banal na gawain. Para ka lang nakatunganga, para ka lang nakaupo, nabaliwala lang. Sagana ang pagpapala ng Diyos. Hindi ka nagsusumikap. You don't care. You go home. After that, you go again to church. And then, parang baliwala lang. Hindi dapat gano'n ang pagpupuling itinuturo ng Diyos. The longer I serve you, Lord, should be sweeter than the day before. Kung paano ginagawa mong pagdama ng banal na presensya ng Diyos kahapon, mas grabe ngayon dahil sa bawat araw humahabang yung buhay, pinagpapala ka ng Diyos, nararamdaman mo kanyang pagkalinga, pinagagaling ang karamdaman mo, sinusustain mo ang buhay na mayroon ka. Pero hindi mo pinapansin lahat ng ginagawa ng Diyos sa iyo, kaya hindi mo siya magawang purihin ng todo. Gumising ka, kapatid, sa iyong buhay. Do not expect a salvation when the trumpet of God will sound. Na ganyan kasi ang kalagayan. How do you expect na ikaw ay masama sa rapture? Lahat ng kotse na yan, iyon na lang lahat yan. Pag naiwan ka, yung building na to, iyon na. Pero what will happen? Anin mo yan. Kaluluwa mo mapunta sa impyerno. Lahat ng mga pinagbibisihan mo ngayon, all of those things has nothing to do with your salvation. Napakahalaga ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Minsanan pa nating awitin mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Sing from the bottom of your heart. Since I started for the kingdom, since my heart He controls, since I gave my life the longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love He bestows. Each day He lies
My heart overflows. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. He grows in the longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I serve Him, the more love He bestows. Each day is like heaven. My heart overflows. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Kausapin natin ang Diyos. Kung sa oras na ito, mga minamahal, kailangan mo ng lakas, humingi ka ng lakas. Kung sa oras na ito, kailangan mo ng pananampalataya, humingi ka sa mga Panginoon. God is waiting for our prayers. Heavenly Father, talastas mo ang pangangailangan ng iyong mga anak sa oras nito. Search our hearts and our minds. Alam namin walang bagay na nalilingid sa iyo. Pero isang bagay ang gusto namin mangyari. Kami ay magmana ng buhay na walang hanggan. Tulungan mo kami na makasunod sa iyong banal na kalooban. Sidlan mo ang aming puso, kauhawan sa iyong mga banal na salita. Magkaroon kami ng kauhawan sa iyong banal na espiritu. Parati naming madama upang maganap namin ang iyong banal na kalooban sa aming buhay. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa. Sa pandalangin ng aming ginagamit na Balamang Isawad Estrada Almeida, aming mga minamanamang gagawa. Ito ang aming samo at pananalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga beloved viewers, ating beloved newcomers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ganapin niyo ang reglamento ng kaligtasan. 4 ang reglamento ng kaligtasan na dapat isagawa ng isang taong gustong magmana ng buhay na walang hanggan. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Tumawag ka sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ni Jesus. Sapagat siyang binigyan ng pangalan sa ng langit upang tayo po magpapatawad sa ating mga pagkakasala. Tatawag ka, hindi sa anumang pangalan. Jesus ang pangalan ng Diyos. At gawin mo itong banal. Huwag mong gawin biro. Dahil ito'y banal na pangalan kapag kausap mo mahal na Panginoon. Second, ay kinakailangan magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Lahat ng tao, mga min, nagkulang sa harapan ng mahal na Panginoon. Hindi tayo nakaabot sa kalulati ng mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan magsisi. Kung magsisi ka, hindi sa tao. Walang magawang tao. Magsisi ka sa Diyos. Humingi ka ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay nakikinig na Diyos, nagpapatawad na Diyos. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, kung gusto niyo magpabautismo, meron tayong baptismal tabdian, uneven baptismal cloth, mga minamahal, robe, meron tayo. Kayo po mga minamahal, pabautismo kayo. Pang maganap ninyo, sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that your sins be forgiven, and you will receive power from the Most High. Third, 4, ay ang pang bautismo sa Espiritu Santo. Nakikita yung nanginginig, umiiyak. Yan ay pagdaman ng banal na presensya ng Diyos. Huwag kang manood. Sa oras na yan, kumikilos ang mahal na Panginoon sa kalagitnaan. Yung karamdaman mo kapag ikaw ay nakadamang banal na presensya, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Ang solusyon sa iyong problemang hinahanap mo, nilulutas yan ng mahal na Panginoon. Bagay na hindi mo kaya, akala mo wala nang magawa, imposible na, may paraan, may solusyon, may kasagutan sa ating mahal na Panginoon kapag nararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo mahal na Panginoon, itaas niyo yung mga kamay,
Pigit niyo ang mga mata. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Ito'y panalangin pagtanggap. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras to, humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo ko man na Panginoon. Gusto ko magmana ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan, sa bunang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samo at panalangin. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Kami lang po minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banasa yung pangalan namin pinakamalapit. Ito yung mga anak. Sama sila naroon, abot ng iyong nakikinig sa iyong mga salita sa buong araw ito. Maging sa aming mga web na mga anak tumanggap sa iyo. Sa mga panahon nila paglapit sa iyo. Tugunin mo sa mga paraan. Pagalingin sila, Panginoon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang disyasya makaadlang sa iyo pagpapala sa iyo, mga anak. Abuti mga panglangan. Patawan sila sa kanilang mga pagkasala. Sampu na kanilang mga mahal sa buhay. Sulat kanilang mga pangalan sa kanilang buhay. Diyan sa kalangitan. Sampu na kanilang sa buhay. Gawin mo sa ito na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Nawa hindi ito na't ko ng paglilingkod. Simula pa lamang na tumalapay noon. Makasama namin siya hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Maging sa ating mga beloved visitors na talagang tumanggap sa mahal na Panginoon. Meron na kayong karapatang tumawag sa mahal na Panginoon. Hindi lahat ay anak ng Diyos. Lahat ay nilikha ng Diyos. Ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yun lamang tumanggap sa mahal na Panginoon. Sila ang binigyang karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Sa oras na ito mga minamahal, ang kaliwang kamay sa parte ng iyong karamdaman, ang kanang kamay sa inyong mga ulo. Ipatong nyo. Kung sakit mo sa puso, ilagay mo yung kaliwang kamay sa parteng puso, yung kanang kamay sa ulo. Kung sakit mo sa tiyan o sa kidney, kung saan yan, maganampalataya ka. Walang imposible sa Diyos. Amen. Lahat natin mananampalataya, mga maniwala tayo sa salita ng mahal na Panginoon. At sa oras ito, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Kung mayroon kang problema, dalawang kamay taas. Kung may mahal sa buhay na sinabi sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon, ito yung mga anak. Hallelujah. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa ating Espiritu, kami may kapangyang palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin, na aming ginagamit minabarbag sa Estrada Almeida, yung pumaminaman magagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, COVID-19. Kasaut in Jesus' name. Tuberculosis, kasaut in Jesus' name. Lahat ng uri ng karamdaman, trangkaso, pilay, kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga pababagis, mga panulupay-pay, panalamig, kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal at tayo tatalon-tatlong beses. Sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Ang kinin po natin na yung ating mga panalangin, natanggap na natin. Amen? That is faith. Yan ang tinatawag na pananampalataya. Hindi yung naramdaman mo na sa mag-release to. Hindi mo pa naramdaman. Ang kinin mo na. Dahil Diyos ang kausap mo. Diyos ang nagbigay niyan. Lahat ang pinagpala, pumalakpak ng malakas. Everybody shout, praise the Lord. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Diyan po natatapos sa ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dako na po sa ating pong mga announcement. At narito na po ating beloved elder, Brother June Amaro, para po sa ating pong mga announcement. Amen. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Jubin Ferrer. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto at paggalang po sa ating beloved parents of the Lord. At atin din pong inaalala ang kanilang mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Willis Rod Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at
ganon din po sa ating mga beloved elders na kasama ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa mga siwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ganon din po sa kanilang mahal na anak, Ate Vines Nier, at sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Saan makayong dako naroon ngayon mga minamahal, praise the Lord, at sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po mga minamahal ko mga kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At mga minamahal, hallelujah, dito na po tayo sa announcement mga minamahal. Ang schedule po ng ating banal na gawain, mga minamahal, Miyerkules, mag-start po 1:00 ng hapon hanggang 5:30 po ng hapon. At Friday, overnight, mga minamahal, mag-start po 9:00 ng gabi. At ito po ay matatapos 6:00 ng umaga ng Sabado, mga minamahal. At Sunday, General Worship, tulad kanina, nag-start po tayo 9:00 ng umaga at natatapos po mga minamahal 3:00 po ng hapon. At ang address po nating banal na gawain dito po sa 157 Baybay Mamarlao, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At mga minamahal, kindly po panoorin po natin ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal. At ganoon din po sa radio program, mga minamahal, hallelujah, ang Jesus Miracle Hour na nariyan yung nangaral dyan ng ating beloved Honorable Pastor Lesrada Almeida at Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At dito po sa Pangasinan, mga minamahal, mapapanood po ang Jesus Miracle Hour sa PTV Channel 8 tuwing Sabado 10:30 po ng gabi hanggang 12:00 po ng hating gabi, mga minamahal. At kindly po, huwag po nating kalimutan, idaan sa ating information ang ating financial support, mga minamahal, para po sa ating telebisyon at radio, mga minamahal. 5 piso, 10 piso, o magkano man yan, mga minamahal, na hallelujah, sa anong bukal sa inyong kalooban, para po, hallelujah, makasave pa ng marami pang mga kaluluwa, hallelujah, na marami na tayong mga kapatid, hallelujah, na na-save through sa television at radio program, mga minamahal. At kindly po, tangkilikin po natin, mga minamahal, ang ating Facebook page dito, mga minamahal, sa San Carlos. Panoorin, i-review po natin yung ating mga banal na gawain. Mapapanood po sa GMCIM San Carlos City Outreach, Pangasinan. At sa mga nais po magpa-counsel sa beloved sisters, kindly lamang po lumapit kayo sa beloved sisters information at handa po kayo paglingkuran ng ating beloved Ate Vines Nier. At sa mga beloved brothers na nais pong may mga doubts, mga minamahal, nais pong magpa-counsel, kindly lumapit lamang po kayo dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. At huwag po natin kalimutan, maghayo po, mga minamahal, at i-follow up natin yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi nakasama. Sabihin po natin siya kanila, nabimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus habang may panahon pa, ng mga minamahal. At kabilin-bilinan po na ating beloved parents in the Lord, na wag po magliban sa gawain nating mahal na Panginoon, sikapin, ihakbang yung ating mga paa, mga minamahal. Dumalo po tayo tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. At sa atin po mga Bible study sa Barangay Tibag, mga minamahal, sa residensya po ng ating beloved Ate Marta Tamundong, tuwing Martes po, mga minamahal, 2:00 po ng hapon hanggang 5:00 po ng hapon. At sa Barangay Kalumbuyan, mga minamahal, sa residensya po ng ating beloved Ate Jima de la Cruz, ganon din po ang oras, mga minamahal, Huwebes, tuwing 2:00 ng hapon hanggang 5:00 po ng hapon. At after po ng ating banal na gawain, mayroon pong lay hands, mga minamahal. At kindly manalangin na po tayo dyan, mga minamahal, sa ating kinaroroonan upang pagdating dito, tayo'y pagpalayong lubos na ating pinakamahal na Panginoon. At kung wala na pong karagdagang announcement, ate, praise the Lord. Praise the Lord po. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved
Elder, beloved brother Romy Benitez, sa closing prayer po. Praise the Lord.